usual, di ba talagang energy dito sa Olongapo eh? Tama mo ba? Yes! Di ba? So anyway, mga kape, I heard kanina may mga nag-pay na naman daw at nagdagdag ng mga accounts. Yes! Yes! Saan mo siya? Nasaan mo? Nasaan mo? Nandiyan ka ba? Hindi ako sa harapan niyo. Ay, kayo ba, sir? Kayo, kayo, kayo. Mga kape, palakpa naman ng natin sila, di ba? So anyway, sige, let's try to settle down muna para at least yung mga iba sa likod, makaupo, and everything. And, yan. Anyway, sino ba rito mga kaibigan yung bago lang din po sali sa Royal? Yung first, yung pagbabago lang, wala pang isang buwan. Wala pa. Ba't? Tinatapik ka parts, yun. Ikaw tayo, tatapukay mo! Diba? So anyway, sa mga bago, we welcome you. And again, pakilala po ako. My name is Mike Tan. Correct ko lang po, I'm Vice President for Marketing. Marketing. Hindi po kasama yung sales. Yung sales, ang may hawak po nun, si VP Josara Nolasco, yung wife po ni Press. Lagot ako doon, di ba? So, di ba? Sa kanya yun eh. Hanggang marketing lang po ako. So, anyway, mga kaibigan, nakakatuwa. Yes, last night we were... nag-iba boses ko ah. Last night we were in the... Yes. Hello, yan. Hello. Okay na? Yan. Last night, mga kaibigan, I was in Angeles City, sa Angeles branch natin. And it was very overwhelming kasi ang daming tao. And then, people stayed to attend the training. And I believe, yung mga kahapon, yung ibang leaders kahapon nandun, nandito na naman, mga kaibigan. Yes! Diba? Yes! Diba? Mga stalker. Yeah, yes! Yeah. Pero actually, nakakatawa yung good learning attitude nila. Kaya malalaman mo talaga, sila yung mga eagle. Hindi sila yung dalawang ibon. Yes! Diba? Hindi sila turkey, hindi sila mga chicken. They're the eagles. And ladies and gentlemen, this coming Saturday, I will be in Pagadian City naman po. So, if there are people who may kakilala sa Pagadian, please inform them they can attend the trainings din naman po, di ba? So, yun yun. So anyway, mga kaibigan, nakaka-excite kasi alam mo si Royal ngayon talagang palaki na hindi na mapigilan. Tama po ba ako? Yes! At ang nakaka-excite yun, mga kaibigan, the management is doing everything they can to make sure that all the leaders and all the Royalistas will be properly taken care of. In what way, mga kaibigan, we'll provide you all the trainings, all the things that you need. So, mga kaibigan, I just like to announce in advance, mga kaibigan, na this coming few, I believe mga, I'll just have to confirm the venue. But very soon, we will going to have a training, mga kaibigan, sa Manila. It's gonna be a whole day affair. So, it's a whole day training. Siguro mga 8 hours training yun. Pero mga kaibigan, lahat yung pag-uusapan, skills and attitude. And I believe kung may time kayo, please do attend. And pwede ho ba kayo noon, mga 8 hours? Yes! Yes! Tama, 8 hours. Bali yung 8 hours, introduction po yung para sa main training. Bali 8 hours and 5 days, di ba? So, okay, we're gonna have that training. Because mga kaibigan, naniniwala kasi ako, ladies and gentlemen, in here, in Royal, mga kaibigan, you wanna make money, yes or no? Yes! Di ba? Lahat naman tayo gustong kumita ng pera. Lahat tayo gustong kumita ng pera. Especially if you wanna make money in Royal. If you wanna make money in Royal, mga kaibigan, there are two things which are very, very important. Ano yung dalawang bagay na yan? Number one, mga kaibigan, is we have to be consistent in what we are doing. Hindi pwedeng ninggas kugon. Hataw ngayon, tapos next week, tamad na. Taba, so sasabihin naman, matakit ang tagal-tagal ko na rito, wala pa nangyayari. Because, mga kaibigan, hindi tayo consistent. Pangalawa, ladies and gentlemen, is we have to be efficient. Ibig sabihin, hataw ka nga. Kaya lang, puro palpak naman ang ginagawa mo. Wala rin kwenta, hindi ka efficient. Consistent ka, but you're not efficient. Magaling ka nga, hindi ka man consistent. Sayang lang din. Nag-guess yung sinasabi ko? And for this to happen, mga kaibigan, for one group to be consistent, is kailangan we have to monitor them. Monitoring is very, very important. You have to monitor your group. Kasi mga kaibigan, how will you know if your group is doing the business properly if you're not monitoring them? Parang sa mga magulang at meron kang anak, paano yung mga kaibigan meron kang anak, hindi mo alam kung nag-aaral ba o hindi, if you're not monitoring them. Tama ba ako? And syempre, they have to be efficient din. Namomonitor mo nga, kaya lang hindi sila efficient, walang nangyayari. So for them to be efficient, we have to provide them with good training. And from here, mga kaibigan, your group can be very, very stable. So you have to monitor them, and we have to make sure that they are trained properly. In our part, mga kaibigan, it has to be both ways, eh. Two channels yan. In our part, as part of the management, we will give you the training. But as your part, as the leaders, you have to monitor your group. Kasi mga kaibigan, tayo tayo ng train, hindi mo naman minumonitor, hindi na lang ginagawa. Hello? Yes! Medyo malalim ba bigla? So gusto dahan-dahan muna tayo para swabi muna. So rewind natin. So ako mga kaibigan, nakakatuwa kasi
I heard, mga kaibigan, I think this before the end of the year, may mga leaders ko yata pupunta ng South Africa. Grabe, yes. Diba? Meron nandito yung mga leaders, diba? Nandito sila, sila. Si Mr. Sila, ganun, diba? So yun. So marami kasi, I cannot mention all of you. Pero para sa akin, mga kaibigan, is this eh. You have to understand na, kayo ba gusto rin mong makasama sa mga travel nila? Yes! Mga kaibigan, ako din. Alam nyo, mga kaibigan, kahit na I'm part of management, I'm also allowed to do network marketing. I'm also allowed to do the network side. Kaya lang, I do it very, very discreetly. Yung simple lang, hindi masyadong halata. Diba? Yung pag may nakita ko, halika, ako mahalas yun. Albibig ko siya. Yung mga ganun, simple lang, tahimik lang po. Pero mga kaibigan, nakakatawa kasi by blood, I really love to do network. And I do understand sometimes sa mga baguhan. Seriously, you the first time lang gagawin ng networking. First time. First time, di ba? Nakakatakot ba? Yes! Kinakabahan ba kayo? Yes! Kasi makakaniwala ka o hindi, first, lahat ng bagay na first time, nakakatakot. Tama. Di ba? O, ba, parang alam na alam mo ha. Alam ba? Di ba, remember your first day in school? Yes! Mahina, sige. Remember your first kiss? Yes! Talaga, tanda-tanda, di ba? Di ba yung ibang paghahalikan ka na ng lalako o ng babae, di ba? Natatakot kasi baka lamunin ka eh, di ba? Pero natikpan mo na, charap pala, isang pangat, di ba? So, ganun din mga kaibigan, nakakatakot sa simula. Mga kaibigan, and when you join network marketing, nakakatakot kasi una-una, kakaiba yung ginagawa dito eh. May sumisigaw, may pumapalakpak, may nagpa-power pa, woo! May palakpak pala, may nagbe-bell. Di ba? Akala pag pumasok ka, daming tao, akala mo kulto. Di ba? Pagpasok mo rito, bago na bang religion to, di ba? Nakakatakot eh. But you have to understand, kaya ho, magkakaiba ang ginagawa natin kasi yung kikitain natin, kakaiba din yan. Yes! It is important na kung ginagawa natin tulad ng iba, kikitain mo, tulad din ng iba, normal lang. Mga kaibigan, kaya mga tao dito, abnormal, kinikita, abnormal. Tama? Yes! Di ba sa akin, mga kaibigan, tell me a company, tell me an opportunity na pwede kumita 100,000 a week. Abnormal yun. Mga kaibigan, alam mo kung anong normal? Ang normal, 10,000 a month. Yan ang normal. Mga kaibigan, kung normal mag-uusapan, ayoko maging normal. Sa totoo lang, abnormal talaga ako. Pero para sa hindi ba lang ako abnormal? At least alam ko, pamilya ko maayos. Tama ba ako? Alam mo anong normal? Ang normal, araw-araw ka nag-jeep. Yan ang normal. Yes. I mean, normal, araw-araw nag-aadal ng tricycle. Yan ang normal. Yung, alam mo yung normal? Yung araw-araw problema, pera. Yan ang normal. Alam mo yung normal? Yung tuwing matrikula, problema matrikula, yun ang normal. Yun ang normal. Ayaw ko lang ganun, mga kaibigan. At dati, ganun din ako. Habang tumatagal, naging abnormal na rin ako. Yes. Ang sa akin, mga kaibigan, ito lang, dinaanan ko kasi buhay na parang walang-wala talaga. Naramdaman ko rin yung tipo ba na mag-aaral ka, instead of pipiliin mong course na gusto mo, pipiliin mo yung course na kaya ng budget. Yes. Naramdaman niyo ba yun? Yes. Instead of gusto mong school, ang pipiliin mong school yung kasya sa budget? Yes. Diba? Parang ako, nag-exam ako sa Lasal, tinry ko lang. Nag-try ako sa Ateneo, pumasa ako! Kaya lang bulsa ko, hindi pasado! O, kaya nangyari, I chose other schools na medyo kasya, yung malapit sa bahay. Kasi I was living in Bloomington eh. And for me to go to Ateneo, napakalayo. Pamasahe pa lang, lugi na ako. Parang negosyo, diba? Lugi, layo eh, diba? So, ganun. So I tried a different school. Ang sa akin, mga kaibigan, it's about time that we become financially successful. What is financially successful? Hindi po hindi mo pinaproblema yung pera. Hindi po ang problema mo sa pera kung saan mo i-invest. Yun ang magandang problema. Yes. Hindi yung problema, paano ba ako magkakapera? Yung parating, alam mo yun, yung isang maramdaman man lang natin kumapal kapal yung wallet. Hello? Tama, tama. Kasi minsan makapal wallet natin, tama, nalista ng utang. Kasi bakit? Ganon din ako dati, mga kaibigan eh. Ganon din po ako dati. Pero alam mo mga kaibigan, a lot of the leaders that you have here, I saw them when they were still starting. One of them, si Miss Raki Espadon, I saw her before when she was still starting. And nakita ko mga kaibigan, long, long time ago, matagal na kami magkaibigan yan. Since 1997, magkaibigan na kami yan. Diba? So I saw her, sila dalawang magkapatid. If I remember it right, silang magkapatid, si Cheche and Raki Espadon, dati, nung nasisimula sila, bago pa sila mag-network marketing, ang pangarap lang nila, makaipon ng pera at makabili ng FX. Tapos ipapapasada nila. If I remember it right, yun ang gusto nila ng mga panahon na yun. Pero pasin mo ha, yung dalawang magkapalit, porsigido kumasenso. Nakakita na ba kay FX driver, babae? Tapos barker, babae din? So, sa inyo, na-imagine mo, di ba? Pwedeng si Rocky siguro, applying Rocky din yun, siya na driver. Si applying Chenier, taga-tawag, mampanga, di ba? Kasi ako, mga kaibigan, naging barker din po ako ng jeep before. So alam ko yung ganun. So I cannot imagine na sila magpapasok ng ganung klase. But sabihin, for them to become successful, lahat inisip lang yung mga iba't ibang klaseng paraan.
until they sell network marketing, and look at them now. They're very, very successful. Kaya pwede palakpakan yung mga appraisal. Persistence and hard work, nangyari yan. Kasi mga kaibigan, when I was starting in life, as a messenger, maraming din po ang pinasok. Nakantsawan din ako, inaasab din ako noon I was a messenger at pumasok ako sa network marketing. Ay, tanong ko lang po, nakantsawan na ba kayo? Yes! Talaga? Na-India na ba kayo? Yes! Singa! Talaga? Inasal-asal na ba kayo? Yes! Iniwasan na ba kayo? Yes! Ay, talaga, ako rin! So, isa yung mga kaibigan, yung nangyayari sa inyo, nangyayari din sa amin talaga, normal lang yan. At kung dinaanan yung dinaanan namin, mapupunta nyo, hindi pero puntahan din namin. Hindi nga kasi pwede makaiba rin yun, di ba? It's only a matter of time. So, unti-unti. So, you have to understand, for you to make money in Royale, you have to create a network. You have to create a network. Hindi ka pwede kumita ng pera dito na walang network. At tanda mo, the bigger the network, the bigger income. Pag malaki network mo, malaki income mo. Hindi pwedeng umasa ka na walang network, malaki income. Kalokohan yun. Eh bakit ako, Sir Mike? Ang dami ko na. Ano ang dami mo? Meron nga akong 200 accounts eh. Baka di daw kumikita. Eh wala kang darling eh. Ikaw sa'yo lahat yun eh. Tama mo ba ako? Tama. So sa akin mga kaibigan, network marketing is about people. It's about people. So ibig sabihin mga kaibigan, kailangan katumbaso niya tao. Hindi ka pwede magkaroon ng income nang wala kang tao. Are we clear? Yes. So ang tanong ngayon dito sa inyo is, meron na ba kayong grupo? Yes! Uy, huwi na. Sino dito wala pang grupo? Taas ang kamay. Dito mo ang grupo mo palang isa pa lang. Ikaw pa lang, di ba? Sabi ng iba, Sir Mike, alam mo ang hirap kasi? Bakit mahirap? Misa may kasama ako 10. Negative, uwi, 10. May kasama ako 5, lulu, uwi, 5. Okay lang yun. Ang masakit, dumating 10, umalis 11, kasama ka. There's a lot of chance. There's a big chance, mga kaibigan, that when you do a business, especially network marketing, hindi lang talaga sasali. Ang hinaharap natin, mga kaibigan, yung sasali. Yes. So basically, yun nga lang, ito mangyayari. Minsan, madalas, ang sumasali konti, mas maraming ayaw kaysa sasali. Yes. Tama. So ibig sabihin, sasalain talaga yan. Yes. So kung maraming umaayaw sa'yo, matuwa ka kasi bakit? Malapit na yung yes mo. Yes! Malapit na yung yes mo. And you have to be very, very persistent in the business. Mga kaibigan, ulitin ko lang ha. Madalas kasi pag ginagawa natin itong negosyo, ano nangyayari? No, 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 no. Puro no, ayaw ko na. Kasi bakit? Nakatingin tayo sa no. Mga kaibigan, ang tignan mo yung yes. Ang hinahanap mo yung yes. So, huwag ko kayong mag-alala. Bakit? Kasi naniniwala po ako na meron mo talaga downline na para talaga sa atin. Tama. Yung nga lang, hindi yan darating kung di mo hahanapin. Hindi darating yan. Hindi yan darating. Alam mo mga kaibigan, kagabi po, honestly kagabi, dito kasi ako natulog sa Longo po kagabi, no? Habang bago ako natulog, sabi ko, parang gusto ko na talagang mag-network. Nagkalo ko sa Longo, may network. May network po ako, kaya lang, hindi pa talaga yung, alam mo, hindi pa talagang, hindi pa talaga ganun eh. Yung ano pa ako, kasi mga kaibigan, sa totoo lang, pag nakikita ko sa Facebook, eh, syempre marami na akong friends sa Facebook, sa Royale. Actually nga, minsan nga, yung mga kamag-anak ko, hindi ko na makita sa Facebook eh. Puro Royale na nakikita ko eh, di ba? Nakikita ko sila Jan, sila Jel, sila Gibo, sila Apple Rock, mga leaders ba? Sila. Nakikita ko puro yung mga check-in nila. Sige, sagutin yung ate, baka importante. Nakikita ko yung mga check-in nila, 100,000, 200,000, tapos may nakikita ko, may check-in na 1 million. Nakakalulat ba? Nakakaingit ba? Yes! Pero alam niyo mga kaibigan, ito yung naisip ko kasi, masarap mangarap, kaya lang tandaan ho natin, pag ho tayo nangangarap, pangarap, ang katumbasunan mga kaibigan, effort. Tama. So, ibig sabihin mga kaibigan, pwede ho tayo mangarap, provided tatrabawin natin. Yes. But you have to understand, ang nakikita kasi natin sa kanila ngayon, yung kanilang reward. Ang nakikita natin sa kanila yung magandang kotse, ang nakikita natin sa kanila mga kaibigan yung malalaking cheque. Pero ang hindi natin nakikita kung paano natin trabaho. Yes. Alam niyo nakakatawa, pasinin mo sila, yung mga airbox sila, lalaki na. Yung mga nag-work, kasi bakit? Tinatrabaho talaga nila. Bisan, oh, ayos pa ba itong airbox ko? Ayos ba? Pantay ba? Kasi lalaki niya eh, di ba? Pero alam mo, bakit ko alam yun? Kasi ganun din naman ako eh. Alam mo, Sir Mike, kailangan ba mapuyat? Hindi ko kailangan mapuyat. Pero sinasabi ko kasi, kaya minsan napupuyat kami, or tayo, yung mga leaders. Kasi one thing lang,
kasi walang pinipiling oras. Yes. Basta may kausap, go. Basta may tao, talaga excited. Yes. Yung kahit natutulog, may tao. Oh, may tao. Dito ka, saan? Yung nanggigigil talaga. We must come to a point, yung ultimo ba na 24 hours natin kulang. Tama. Yung parang, gabi na naman, matutulog na naman ba? Na, kailangan maramdaman mo natin na pa ang tulog, parang sayang. Yung sayang tulog, walang income. Walang RBB. Alam mo, nangyari din mo sa akin yun, yung talagang feeling ko talaga, kulang ang isang araw sa akin ang Royal. Kasi parang kung meron kang maraming oras na mag-internet, kung marami kang oras mag-Facebook, kung nakakapanood ka pa ng TV, kapag hindi ka busy. Because remember mga kaibigan, ang salitang business nanggaling sa salitang busy. So you have to be busy. So tanongin mo sarili mo, sabi mo sa katabi mo, busy ka ba? Busy ka? Kasi mga kaibigan, kung hindi ka busy, problema yan. Kung hindi ka busy, problema. Ano, bakit problema ko yan mga kaibigan? Problema yan kasi wala kang kausap. Wala kang downline. Kaya pinaka-importante mga kaibigan is we have to keep on looking for people. Sir Mike, hanggang kailan ako mahanap? Whatever it takes, how long it will take, it doesn't matter. Kasi bakit, tingnan mo ha, ang tinatanong kagad kasi natin, gaano katagal ako maghahanap, gaano katagal ako magre-recruit? Ibig sabihin, binibigyan mo na kagad ang tanging. Yes. Which is wrong, sasabihin mo, alam mo, Sir Mike, gawin ko Roy hanggang 1 year lang. After 1 year, wala na, ayoko na. Kita mo, di ba, plano niya mag-quit? Kasi may deadline eh. Mga kaibigan, when you put a deadline, it's okay to have a deadline kasi gusto mong habulin. Hindi yung deadline para ka mag-quit. Yes. Tama. Di ba? So, alam mo para sa akin, if you want to put a deadline, have a deadline lang sa goals mo na dapat, bago matapos itong araw na to, bago matapos itong taon na to, dapat makuha ko na. So, that's why you have to plan. Ladies and gentlemen, wala ako nakita tao kumaseso na hindi nagplano. Eh, ano ba ginagawa namin, Sir Mike? Okay ka mag-invite, okay ka mag-recruit, okay ka mag-RBP, but you have to also understand, you have to plan how many people are you going to talk to every day. Yes. Hindi tira ka lang ng tira, o may nakausap na ako ngayong araw, yes, I have done Royal, I can go to bed na. Hindi ganun. Have a plan, at least 3 people every day, at least 3 people every day. 3 people every day, kasi bakit? Tinatrabaho mo eh. Alam mo kasi, sa atin sa Royal, walang kota eh. Pero wala. Wala. At dahil walang quota, okay lang. At dahil walang quota, walang standard. So, yes. may gawin ka ngayon o wala, okay lang. Kasi wala nga standard eh. Ang quota kasi mga kaibigan, it gives you a standard what to do. What to reach. So, since wala tayo, then let's give ourselves our own quota. Paano quota? Kailangan ko maka 3 people every day. Hindi ko sinabing 3 payings ha. 3 RBP every day lang. That's it. Just 3. Dapat pa sabay-sabay, kahit sabay-sabay, basta tatlong taong direct mo everyday. Sa mga bago ho ito ah. Eh kami mga luma, that's another story. Pero sa mga nagsisimula pa lang, get 3 people everyday. Sir Mike, bakit ang dami? Hindi madami yan. Diba sabi nga ho natin, pag nagsisimula ka, kailangan meron kang at least prospect list. Itong prospect list mo mga kaibigan, ibilista mo dyan at least 100 names. At least 100 names. So kung 100 names yan, at 3 people every day, 3 times 30 days, that is only 90 names. Pasok ka. Eh bakit ganun, Sir Mike? Kasi mga kaibigan, ang hinahanap natin network, grupo na. So lumalabas, yung tao magpapalaki, if this is you, yung tao magpapalaki ng grupo mo, manggagaling dito sa 90 names na ito, nakakausapin mo. Yes. Hindi lalabas itong mga taong ito, kung di mo gagawin ito. Eh, Sir Mike, what if gawin ko yan after 2 months? Pwede. Kailan ang mangyayari? Darating pa tong taong to after 2 months. Pag ginawa mo yan within 6 months, 6 months to, lalabas to within 6 months. Eh, Sir Mike, paano kung lumabas kagad? Swerte mo. But you have to understand, paang buhay kasi natin sa network marketing, parang baraha. Sa isang baraha, merong 52 cards in one deck. Sa 52 mga kaibigan, hinahanap mo yung 4 na alas. Eh, nag-out mga kaibigan, yung mga alas natin, pag binalasan mo yung baraha, mga ibang alas nasa ibabaw. Iba nasa gitna. Iba nasa ilalim. Ang problema ganito, what if kung yung alas mo nasa ilalim? Ito masakit, hindi ka pa bumubunod. Ang bunod mo, once a week. Okay lang darating alas mo. Tama. Diba? Pero kung bumunod ka 3 times a day,
bago matapos ang buwan, labas ka agad alas mo. Yes! Alam mo mga kaibigan, oh, sige, tuloy niyo, diba? When I was starting before, you know my story. When I was starting before, in 1 month, naka-invite ako ng 88. Out of 88, sumama lang sa akin, dalawang tao lang. Dalawang tao lang sumama sa akin. Pero guess what mga kaibigan, kahit dalawang tao lang yan, yung dalawang taong yan, milyon ang binigay sa akin ito. Milyon ang binigay sa akin ng dalawang taong to. Nagparami. You know how much they gave me? They gave me more than 20 million. Ng dalawang taong ito. And my network grew so big. It grew so big, ladies and gentlemen. To the point, mga kaibigan, nakarating ako ng ibang bansa doing network marketing just because of these two people. Kaya lang mga kaibigan, hindi ko lalabas yan kung hindi ko minadali ang paghahanap sa kanila. Yes. Eh, Sir Mike, hinirap kong talagang para sa akin yan, hindi mawawala yan. Mali. Remember this always. Opportunity will always knock on your door. Yes. Pero pag hindi mo binuksan ang pintuan mo, it will keep on knocking pa rin. Sa ibang pintuan nga lang. Yes. So, para sa akin, ganito mga kaibigan. Right now, you have to be fast. Yes. Because time is not on our side. You know why, mga kaibigan? Because we're getting older. Parang ako, 40 na ako. I'm old already. Nung nagsimula ako, bata pa ako noon. Inosente. Sariwa. Diba? Ngayon, matanda na. Kulubot na. Tuyok na. Diba? Pero pwede pa rin. Hindi, joke lang, di ba? But what am I telling you? Very simple lang. All of us will work at the age of 20 years old until the age of 60 years old. Total, mga kaibigan, we will work for 40 years in our entire lifetime. So basically, mga kaibigan, we only have 40 years para kumita ng pera. Now, after 40 years or 60 years old, people will now start to retire. Now, mga kaibigan, what is retirement? Retirement, ibig sabihin, hindi ka na nag-work. No work. No work, no effort. Masarap ba to hindi? Masarap, di ba? Masarap yan. Provided, ang tanong, paano ka magbuhay? Ibig sabihin, no work, no effort, pero you have money. You have money. Ang perang ito, mga kaibigan, ang gagamitin natin para mabuhay during retirement. Ang problema, saan magagaling itong perang to? Ang perang to, mga kaibigan, magagaling to doon sa tinabaho mo for 40 years. Ibig sabihin, mga kaibigan, during these 40 years, you were making money. During these 40 years, you were also spending money. During these 40 years, you are also saving money. Ang sakit, mga kaibigan, ganito. What if, how can you save money if you keep on spending? But how can you spend if you cannot make money? So, ibig sabihin, for you to have these two, kailangan ang money mo malaki. So, you have to make big money. Parang ako, mga kaibigan, I'm already 40 years old. So, I only have 20 more years to go bago ako mag-60. So, ibig sabihin, meron pa akong 20 years para mag-ipon. Meron na ho kaming kondo. So, may bahay na kami. May sasakyan na ho kami. May asawa na rin po ako, so hindi na ako bibili ng asawa. So, joke lang, diba? So sabihin, right, okay na kami. So right now, ang gagawin ko na lang, my mom, my parents, ako po nagsusupport na sa kanila. So sabihin, ang mom ko, retire na sila. O nga pala kasi magkaiba kasi, diba? Sa Pilipinas, hindi katulad sa ibang bansa, pag sinabing retired, yung parents, they live on their own. Sa Philippines kasi, ang retirement, we live with our parents, with our children. Or the children will support the parents. Tama mali? Tama. Now question, how can the parents live with the children if the children is not making good money? Uy. Hindi nga, ito masakit. Yung children, meron pang children. May apo na. Tama ba? Di ba? Hello? Tingnan mo ha. Example, us na lang tayo, us. Okay? Eto, parents.
O, parents to. Tapos tayo, may mga anak na. O, so sila, lolo, lola na. Ang tanong, saan titira yan? If you're making good money, pwede kang magkaroon ng sariling bahay with your family. Tapos, ang parents mo, ikaw nang susupport. Pwede yan. At ito masakit. What if you're not making good money? So, lahat tayo nakatira sa parents. Now, imagine mo ganito, kapatid. Kung ikaw to, okay lang, kasama ko mga anak, kasama ko papa at saka anak ko, di ba? Eh, kung ikaw yun, ito. Pinalaki kita lahat-lahat. Hanggang ngayon, dito ka pa rin. Kailan ka ba alis? Hello? Yes! Siguro sa iba, hindi nyo pa ito ma-appreciate because you're still young. But if you're at my age, na 40 na, life begins at 40. Nasa prime na ako eh. Kumbaga, di ba, nandun na ako eh. Kumbaga sa nagbibinata na ako. Kumbaga, mamatanda na ako. Ang tawag na nga sa akin, uncle eh. Uncle na tawag sa akin. Dati kuya. Ngayon, uncle na. So, siyempre, may edad na talaga ako. Now, sa mga bata, ito yung para sa akin. Alam na, ingit ko sa mga bata. Ano yung bakit? Example. Kasi si Jen. Ayun. Saan ba? Ayun. Ilan taong ka na, Jen? 24. Imagine mo, 24. Diga, 24 ka lang talaga. 24 years old si Jen. Question, Jen, how much are you making if you don't mind? Average. 80,000 to 100,000 a week. At the age of 24. Alam mo, nakakaingit yan. So, tanong ko ngayon, kung ikaw parents ka, gusto mo ba niya na magiging manugang mo? Yes! Manugang, di ba? Oh, yes, kayo kagad, di ba? Yes, kagad, di ba? Kung kayo parents niya, matutuwa ba kayo? Yes! Yes or no? Yes! Yes, di ba? Ngayon, baliktarin na lang natin. Kunwari kayo yung parents, tapos ang mapapangasawa ng anak mo, 8,000 a month. Gusto niyo ayaw? Ayaw! O, kita niyo ayaw niyo? So, iwanan mo niya, walang kwenta yan, di ba? Now, anong point ko? Mga kaibigan, very simple na. It's now time for you to make money. Yes. Yung gimmick, okay yung gimmick eh. Pero para sa akin, alam mga kaibigan, mayroon tinatawag na postpone gratification. There was a survey before, tanong ng isang survey company about these rich people, kung anong secret daw nila para yumaman. Alam mo, apat, nagkataon, yung apat na yun, yung mga mangyayaman na yun, pare-parehong sagot. Nagkataon, eto sinabi niya, if you want, you can copy. Number one, make big income. Number one. Number two, postpone gratification. Number three, you save money. And number four, you invest your money. Investment. Yan ang sagot ho ng mga mayayaman dito sa Pilipinas. Make a big income, postpone gratification, save money, and invest. Tignan mo ha, una, number one, make income. Hindi nila sinabing mag-business. Hindi nila sinabing mag-employment. Ang sinabi nila, make a big income. So, ibig sabihin, if you're doing employment, it's okay, provided malaki income mo. Yes. Di ba? Hindi naman nila sinabing mag-business, kasi bakit? Mag-negosyo ko nga, malit naman negosyo mo, wala rin kwenta. So, the bottom line is income. Pangalawa, is you have to postpone gratification. Ibig sabihin, tsaka na muna yung pasarap. Yung, kunwari, mayroon kang magkikita maganda. Bili ka ng bili kagad, bili ka ng bili-bili kagad. Nauubos ang pera mo eh. Di ba? So, kumaga, tsaka na muna. Ipon ka lang muna. Bakit? You have to save. Now, bakit po kailangan mag-save? For you to invest your money. Your money have to start working for you. Ano ba yung sir, man? Yung investment? Hindi. Mga kaibigan, if you want to invest your money, find, ganito na lang, mga kaibigan, find someone who is good in investment. Don't try to invest on yourself lang. Gets nyo? So, tanong, how can you invest kung wala kang savings? And how can you save kung wala kang income? Yes. Na malaki. Very, very good opportunity. Now, sometimes, when you do royal, ito isipin mo, bakit parang walang nangyayari? Ba't parang si Apply lang kumikita?
kumakain naman ako, but parang ang kumikita lang talaga yung mga top earner, but ako wala pa. Naramdaman niyo ba yun? Yes. Aba, may nag-yes. May nag-yes. Pero alam mo mga kaibigan, normal ho yan. Parang ako rin yan eh. Nararamdaman ko rin yan, parang kakaingit ah. Sila, laki-laki ng kinigita. Dapat magganun din ako. Pero alam mo mga kaibigan, you have to understand, kung gusto natin kitaan yung kinikita nila, pwede naman eh. But you also, remember, bago ka magduda, eto muna isipin mo. Isipin natin to. Ginagawa ba natin yung ginagawa nila? Yes. Kasi may katapat yun eh. Yes. May katapat yun. Hindi naman huli nakatunga nga lang na kumikita na eh. May katapat yan. Alam mo mga kaibigan, share ko sa inyo, nandiyan yung upline Rocky niya. Nasa ba si Rocky? Power! Yeah, yun. Kita mo, boses pa lang, alam mo siya na. Yes. Mga kaibigan, si Rocky, right now, she's in, nakita yung, di ba meron siyang braces? Yes or no? Yes! Tignan mo mga kaibigan, kahit may brace siya, nagro-royal pa rin siya. Galing pa ho siya ng Pampanga. With her present situation right now, ladies and gentlemen, is this. Is bawal ho siya nakatayo ng more than 30 minutes. Bawal siya nakaupo more than 30 minutes. So kailangan hindi siya pwede naka-steady ng matagal. Hello? Yes! Mga kaibigan, do you think si Rocky, upline Rocky niya, pwede bang magpahinga muna siya for the time being? Yes or no? Yes. Pwede ba muna siya matulog for the time being? Yes. Eh, tanong ko yun, pag si upline Rocky yung nagpahinga, will you still do royal? Yes. Ibig sabihin, nandiyan siya wala, magro-royal pa rin kayo, tama mali? Yes. May income pa rin siya, tama mali? Yes. Pero alam mga kaibigan, kahit siya walang gawin, meron pa rin siyang income. And yet, she's still here, kapatid. Yes. Wala yes. Ka lang natin niyo. So, doon pa lang mga kaibigan, alam mo na yung effort niya, ito matindi, di ba? Bawal siyang matagal bumiyayo, nakatayo, tama mali? Mga kaibigan, and yet, mag-a-abroad siya within next week yata. Yes. Pupunta ng ibang bansa, magne-network, magro-royal. Sa ibang bansa din. Titira pa din. Yeah. Kahit naka-steady na lang yan, naka-steady na yan. Alam mo, grabe talaga royal, gawin lang natin ang power. Di mo kaya pikiran yan. And yan siya sabi, the body cannot, but the mind is willing. Yes. Diba? Whatever it takes, mga kaibigan, and we have to have that kind of attitude. Mga kaibigan, sa totoo lang yung kinikita nila, nakakaingit talaga. Sino hindi maingit? Tao lang naman tayo. But kailangan, yung ingit na yan, gamitin natin as a stepping stool, mga kaibigan, na para tayo umangat, para manggigil tayo. Kasi may katapat yan. Hello? May katapat yan na trabaho. Nag-gets nyo? So, tanongin kita ngayon, ilan na ba downline mo? Kasi mga kaibigan, kung mag-isa ka pala at umaasa kang kumita ng 100,000 a week, imposible yun, mag-isa ka pa lang eh. Let's do the math. Very simple lang. Remember, the calculator will never lie. Mga kaibigan, 1 pair is equivalent to 2,400. Now, kung meron kayong calculator, i-divide mo 100,000 by 24, ilan yan? 24, 24, 48, 96. At least, mga kaibigan, meron ka dapat 45 pairs. Hello? Yes. So, kumbaga, kung meron kang 40 pairs, meron kang income, 96,000. Tama, mali? Tama eh, di ba? Tama, di ba? Oh, it's that simple. So, ibig sabihin mga kaibigan, if this is you, kailangan left and right mo, meron ditong 96 na pay-in, at dito sa kabila, may 96 pay-in ka. Para kumita ka ng 100,000. Oh, it's that simple. So, sasabihin mo, hindi mo na ako kumikita eh. Eh, talaga hindi ka kumikita. Eh, ganyan ka pa lang din. You ka pa lang eh. Wala ka pang down eh. At kung meron man, isang side lang. Yes, tama. Paano ka mag-prepare? Uyok kayo naman kayo? Yes! Ha? Nag-gets nyo ngayon? Yes! So, ano ibig ko sabihin mga kaibigan? Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, kailangan dumami ka. Hindi ka magkakaiga kung hindi ka dumami. At kung wala kang pay-in. Now you understand? Yes! Kaya mga kaibigan, tayo, ako, mga kaibigan, I am with you with this, ah. I am with you. Because I'm also one of the people na gusto ko rin kumita ng ganyan. Kaya na, pag pinitignan ko kasi grupo ko, ang grupo ko kasi para siyang art, abstract, alam mo yun? Yung imagine mo na lang na madami, di ba? Meron din, ito, may share ako sa inyo, ah. This just came in a while ago. Totoo ho to.
Ato, kuya, pakibasa lang kuya. Eto sir, meron kasi akong downline somewhere sa may Batangas. Eto, yung nag-uusap lang kami sa Facebook lang. Nag-gets nyo? Hindi ko pa siya pinupuntahan. Actually, itong downline ko to, na-invite ko lang siya sa Facebook. Ganun lang, chat lang, ganun lang. So kasi minsan, nagharap po ako ng mga friends sa Facebook, yung para maging boyfriend o girlfriend, di ba? Hindi, joke lang. Tingnan mo, sir. Can you read ko? Tadi mo order niya sa akin ngayon, ha? 10 peach shake. Okay. 10 fiber rig.10 feet shape, 10 fiber rich, 10 pinkish glow, 10 toner, 10 anti-aging cream, 10 glutagreen, 5 royal C, 10 pieces lipstick, 5 silver king E. So, mabibigyan, meron akong 5 Super King E. So, ibig sabihin, meron na akong 5 dito. 91 na lang, di ba? 91 na lang, pero wala pa rin kwenta. Ano, bakit? Kasi, one side pa lang. So, at least ngayon, meron na akong strong side. Yes! Diba? Bakit yung kabila? No side, di ba? But the point is this, mga kaibigan, it's this. I'm getting there. And yes. I'm working on it. Same thing as you are, you have to also work on it. Tama. Because mga kaibigan, you have to know the target. Kaya di ba sabi ko sa inyo, maghanap kayo ng tatlo every day. Kasi if you can get 3 every day, lalaki yan. Because if you get 3 every day, your people will also get 3 every day at dadami kayo. Remember mga kaibigan, sa mga bago, sino ulit bago, yung first time to do network, tas ang kamay. Okay. Like, kayo ma'am, what's your name ma'am? Dina. Dina, si Dina. Ganito kasimple, Dina. Si Dina wala kang alam sa network. Tama mali? So, ibig sabihin, kung mag-recruit ka ng once a day, hindi mo alam yung kung masipag o tamad. Tama mali? Tama. So, sa mga bago, para makita nyo ako, importante kasi ito eh. Pag nahulos, saluhin mo ako ha. Sa mga bago, wala kayong gauge kung ang ginagawa mo tama o mali. Sa mga bago, wala silang gauge kung ginagawa nila, masipag sila o tamat. Wala silang gauge. So, ang gauge nila, nasa upline. Kung ano ginagawa ni upline, yun ang gagayahin ni downline kasi yun ang alam niya eh. Ngayon, kung si upline tatamad-tamad, once a week lang mag-recruit, si downline, gagawin niya, once a week din yan. Kasi bakit? Yun ang nakita niya eh. So, yun alam niya, yan ang tama. Tama, di ba? Tatamaan talaga kayo. So, nag-gets nyo? Yeah. That's why, mga kaibigan, tayo mga upline, tayo mga leaders, it's very, very important to us to let our people know that we are really working very hard. Yes. Because that is their gauge. Set the standards high. Kasi kung mababa standard mo, standard nila, ganun din. Nag-gets nyo? Yes. So, parang tayo, mga kaibigan, di ba? Parang ako, kapatid, example, di ba? Pag ako, sanay ako mag-jeep, pag nagkaroon ako ng anak, alam niya, jeep lang ng jeep. Yes. Pag ako nagka-kotse, kailangan para sa kanya, pala jeep, hirap yung ayaw niya noon. Kasi bakit? Ang standard niya, kotse. Yes, tama. Nag-gets nyo? Yes. So, dapat tayo, mga kaibigan, tayo mga nagsisimula, we must follow the uplines. Now, the uplines, our job, I know sa mga uplines, you are very hardworking. I know that. But please, you know that. But make sure your people knows that also. Pero syempre, when we are hardworking, please naman, huwag ka namang all, pag nakikita mo down naman, grabe upline, tamay. Napagod ako, pagod ako. Huwag namang ganun, kasi ayaw lang, ay, ganyan pala, ayaw kang maging ganyan. Diba? Kasi maaawa, upline, gusto niyo, para kumita ako, kaya para kumita ako ng malaki, dapat ganyan. Tapos meron ko pag-arte at gumagapang ka pa sa lupa. Nag-gets niyo po? So, ibig sabihin mga kaibigan is, we have to show them how to do things. But make sure lang, we show them the right way. Yes. Are we clear? Yes. Ngayon, yes. Tanungin ko po kayo, meron na ho ba tayo 96 sa left and right? Yes. 96 pay-ins, left and right. Meron na, wala pa? Yes. Coming soon. Coming soon, di ba? Coming soon, in your nearest theater, di ba?
Now, here's the best part. Ito masarap sa Royal. Share ko sa inyo, ito masarap sa Royal. Itong 9696 na to, kung wala man yan, pwedeng trabaho with, pwedeng magkaroon. Ang katapat lang lahat yan, trabaho lang. Ngayon, mangyayari ganito, there will be a lot of times, sleepless night. Sleepless night. Sir Mike, sleepless night? Yes. Yung mga sleepless night na yan, mga kaibigan, diyan ka yayaman. Kaya pag ikaw hindi ka napupuyat, hindi ka pa yayaman. Yes, yes. Kaya, yes. Kaya pag full, malalaman mo kapag yung downline mo active, listen. Malalaman mo kapag downline mo active. Pag downline mo tumataba, hindi yan active. Kasi walang ginagawa eh. Tumata. Pero pag downline, listen. Pag downline mo pumapayat, active yan. Ladies and gentlemen, you have to understand, all of us have 24 hours per day. Yes. Tama ho ba ako? Within these 24 hours, this is divided into 3 8 hours. The first 8 hours, this is where you sleep. And of course, when you sleep, you don't make money when you sleep. Yes? Because if you make money while sleeping, ibang work yun. Okay? Okay? So anyway, second 8 hours, this is where you make money. This is your job, and this is your business. This is where you make money. And the last 8 hours, mga kaibigan, this is where you do your miscellaneous. The miscellaneous, mga kaibigan, this is where you do the Facebook, you do the Dota, time with your girlfriend, with your boyfriend, and your new boyfriends. Yan, di ba? Yan yung mga time, yan yung leisure mo eh, mga kaibigan eh. Nakarinig na ho ba kayo, mga kaibigan, ng time deposit? Yes. So dito may time deposit, tas ang kamay. Okay, di ba? Narinig nyo lang, di ba? At least narinig nyo, di ba? So okay yan. Mga kaibigan, pag sinabing time deposit, yan ho yung mga kaibigan na yung pera mo, ilalagay mo sa banko in a certain amount of time. Na pag nilagay mo doon yung pera mo, hindi mo gagalawin. Diba? Kaya nga time deposit eh. Yung pera, ilalagay mo sa bank for a certain time para maging pera. Tignan nyo ito mga kaibigan ha. Kung yung pera nga, pera na siya, kailangan pa niya ng time para maging pera. Tao pa kaya hindi magbibigay ng time? Nagets nyo? Yes. So, ibig sabihin mga kaibigan, we have to give time to make money. Now, if you only have 8 hours a day to make money, that is good. But if you can give more time, much better. Ang sa akin mga kaibigan, kung may trabaho ka, kung may negosyo ka, okay lang yan. Kung may part-time ka doing Royal, kunin mo yung time na yan dito sa miscellaneous mo. Bawasan mo yung 8 hours mo. 4 hours mo, bibigay mo kay Royal. And then, yun, natitira ka pang 4 hours to do your other things. Give me, mga kaibigan, I tell you this, the more time you give in Royal, the more income you can get. Yes. Ang tawag ho dyan, investment. Yes. You invest time. Para sa akin, mga kaibigan, when you invest time, dumadami yan, lumalaki yan, it prosper. But you cannot expect to gain something without giving something. Sabi niya ba, hindi, ang puhunan ko lang dyan, laway. Correct. Kung puhunan mo laway, makuha mo laway din. Nagets nyo? So you have to give time. Tanong ko ngayon, sa mga babae, papayag ba kayo, boyfriend nyo, asawa nyo, walang time sa inyo? Hindi. Gusto nyo ayaw? Ayaw. Ayaw, di ba? Alam mga kaibigan, yun nga eh. Kung ikaw nga tao ka na, gusto mo time sa tao din, ano pa kaya sa pera para magkaroon ka? Kailangan mo time din. You know, I have a wife. I have a very wonderful wife. And I love my wife very, very much. I love her. Actually, elementary pa lang, crush ko na yan. Maaga akong lumandi, di ba? So, over there, we get married then kami na. So anyway, going back, I love my wife very, very much. Alam mo ang wife ko, alam niyo naman yung love languages? Alam niyo ba yun? Ay, hindi niyo alam. Sa mga di nakakalap, pag sinabing love languages, ito yung mga paraan na mararamdaman ng kasama mo na mahal mo siya.
Some people, ang love language nila is time. If you give them time, they appreciate it very much. If you give them gifts, ayaw nila because okay lang, mas ma-appreciate nila yung time. So, love languages are time, touch, yung kinatapig, ganyan yung... Pag tinatouch mo ako, hey, mahal mo. Ay, ganyan. Kailangan mo ganyan ba? Pangalawa is, time, touch, words. Yung pag sinasabi mo sa kanya, very vocal ka. Alam mo, I love you. Every time I see you, I feel like I'm in heaven. Yeah. Mga ganyan, di ba? Yung mga ganun. Meron naman pangatlo, yung gifts naman. Gifts. Yung ano, pag binibigyan mo siya ng time, hindi siya masaya kasi gusto niya gift. Hindi na, totoo. Pero naman, hindi ibig sabihin materialistic ka. Yung mga simpleng gift na like, kotse. Hindi ka naman materialistic eh, di ba? Practical ka lang. Yeah. I forgot the five. Well, anyway, love languages yan. My wife is more of time. So the more time I give her, the more na-appreciate niya yung love ko sa kanya. Ako naman is... gift. Yan, di ba? So, alam niyo na, di ba? Joke lang. Now, remember, mga kaibigan, time. Time is very important. When you have people, you invest time on them. Invest time. Kasi if you don't invest time on them, hindi yan magpo-prosper, hindi yan lalaki. Parang tayo mga anak, pag tumanda ho tayo, at wala ho tayong time masyado sa parents natin, at pag nawala sila, babalik ako, sana I could have give more time. Sa mga magulang naman, pag lumaki na yung mga anak natin, hindi na tayo masyado pinapansin dahil busy na sila, sana nung bata, I could have spent more time. Tama ho ba ako? Yes. Ladies and gentlemen, you spend time with your people. And when you spend time with your people, please, I always distinguish distributors with three kinds of birds. Birds, ibon ba? O, kaya nga birds, di ba? Number one, there are people that are turkey. Some are chicken, and some are eagles. Yes. So if I were you, mga kaibigan, please invest time on the eagles, and not on the chicken, not on the turkey. Eh, Sir Mike, ano ba pinagkaiba niyan? Kasi mga kaibigan, kung isipin mo, ano ba yung turkey? Pabo. Ano yung turkey? Pabo. Pansin namin yung pabo, mga kaibigan. It's a very weird-looking bird. Di ba? Ang itsura, mukha kulay gray, malababa yung pa. Dito yung lawlabay dito niya, di ba? Tapos ang tawa-taba, maglakad ganun, di ba? Tapos mukha siyang abnormal. Tama? Tapos ang anyabang pa, pag titignan mo, titignan ka rin. Pag sumigaw, huh! Nasabi niya, double-double. Double-double, di ba? Pag ginunta, huh! Double-double. Ganun din yan. Pag lumapit ka naman, tatalikod. Pag tumalikod, pag umangat niya, wala naman laman yung puwet, di ba? Walang balahibo. Tama, mali? Tama. Alam mo, there are people who are like that in our network. Gobble-gobble. Ano yung gobble-gobble? Turuan mo na, pakita mo, upline. Alam ko na yan. Narinig ko na yan. Gobble-gobble. At teka na, training! Alam ko na yan. Gobble-gobble. Tama? Tapos, pag umalis naman, wala naman. Mag-jeep naman, magtataricycle lang. Yes. Sometimes, there are people like that. Na, they think they know everything, and yet, they're nothing. Yes. I mean, no offense to anyone. Yes. Diba? They think they know everything, but somehow, they're not successful naman. Mm-hmm. But they think they know everything. Yes. And those are turkeys. At kahit anong gabi mo, huy! Pakalig ka! Gobble-gobble. Nag-gets nyo? Yes! Tapos, pag titignan mo yung mga turkey, tignan mo yung itsura ng pabo. Di ba parang, ganun lang? Walang, no reaction, di ba? Parang downline natin. Grabe mo mga downline! Grabe. Okay ba? Okay. Gobble-gobble. Tama mali? Tama eh, di ba? So, mga kaibigan, and guess what? Ang turkey, mga kaibigan, yan yung mga malalaki tignan. Pero, wala naman. So, yan yung mga feeling magaling. Upline. You have to convince me more. You need me more than I need you. Oh. Pababa yan. Jeep! Do you agree? Yes.
Don't invest too much time on them. Waste of time. Because mga kaibigan, no matter how much you argue with them, ang alam lang nila, gabal-gabal. Hard-headed. Gabal-gabal. Clear? Yes. The second people that we have are the chicken. Chicken. Ang chicken, mga kaibigan, ang dami ng chicken. Di ba? Pasin mo, ang chicken nagkalat yan eh. Tama? Ang chicken. Tapos ang chicken, maingay pa. Maingay, di ba? Tapos, ang mga chicken, anong kinakain ng chicken? Anong pork? Malay. Sosyal yung chicken, ha? Sosyal. Pork, siguro may pustiso pa yun, ha? Di ba ang chicken, kinakain mga patuka? Mga pasoko, sorry. Mga patuka, mga feeds, di ba? So, madalas, ang mga chicken, minsan, ako kagabi, nung kagabi pala, from Angeles, pumunta ko kami dito with my friend, si Frewin, kumain ko kami sa racks. And sa racks, mga kaibigan, kumain kami ng some steak, di ba? Masarap mo ba yun? Yes! Alam mga kaibigan, I don't usually eat meat. I'm not a meat lover eh. Pero kaya lang, just for whatever reason, kagabi, parang sabi ko, gusto ko kumain ng medyo, talagang, medyo, di ba? Medyo masarap. So, naghahanap ako ng laman. Karte, di ba? Sorry, it didn't sound well. Medyo pangit, di ba? Sorry, Chinese, ha? Konti lang vocabulary ko Tagalog. Naghahanap ako ng ano, ng bakit naman karte rin? Parang pangit, di ba? Kasi I want to eat something nice. Yes! Something nice, di ba? Something nice. Sorry about that word na L, di ba? So, kasi di ba? Diba? Laman tapos taba, diba? So, laman. Anyway, so, ganun na lang. Erase. So, naghahanap ako ng meat, something meat. So, kumain kami doon. So, anyway, masarap kasi. Minsan, ang mga manok, kahit masarap ang steak, bigyan mo sila ng steak. O manok, ato steak ko. Masarap ang steak, diba? Pasa rin yung manok, malapit lang. Diba? Lalapit yan eh. Tapos, titingin. Titingnan niya. Analyze. Titingnan. Tutukain pa. Pag tinuka, what? Ayaw. Hindi ko feel yan. Tama? Yes. Sometimes, yun yung mga downlines natin o leaders natin o mga recruits natin na working for other people. Nasanay lang sila sa mga maliliit, matuka. 8,000, 10,000 naman. Tapos, pag binigyan ng opportunity, royal, a-attend. They will look. Dami tao ah. Look interesting. Di ba? Mag-pain niya ako. Pain na. Tapos eh, hindi ko, parang hindi ako totoo. Ayoko yun. Yun ba tayong mga downlines na gano'n dati? Yes. Nag-pain, pero hindi tumuloy. Yes. Yes or no? Yes. Those are the chicken. Titingin lang. Kasi bakit? Hindi sila sanay eh. Nasanay sila sa maliliit. At anything na malaki, na kahit masarap, parang ang hirap ko. Bakit? Ang hirap nguyain. Kasi sanay ako sa maliliit eh. Steak. Hindi, mabubulunan ba? 100,000 a week, huh? Parang hindi totoo yan. Nasanay man ako 8,000 a month. Nagets nyo? Yes. May mga tao tayong mamimit na maliit lang ang kupita. May mga tao tayong mamimit na sanay sa maliit na income. At anything na malaki, sa simula, nakaka-excite sa kanila. Uy, steak! Ang ganda, ang ganda! Yung nakita, ay, parang hindi ako sanay sa ganyan eh. Balik na ulit. There are people who are like that. Don't focus on them. Nag-gets nyo? Hello? Yes! Okay ba yun? Yes. Tapos, minsan pa. Tayo, minsan, gusto natin mga chicken. Kasi mga chicken, mga maingay, di ba? Masaya. Pero minsan, yung ingay na yung wala lang. Ingay lang. Pero hindi naman bibili. Kahit marami kang chicken, marami kang tao, pero kung chicken yan, maraming tao hindi bumibili, hindi yan network. Ang tawag ho dyan, fans club. Fans club. Grabe ba? Upline, grabe! Kaya mo tayo, gayaman! Bili tayo padas, next week na lang! Fans club. Grabe! These are the fans club. Of course, mga kaibigan, iba pa rin talaga syempre ang eagle. Yes. Meron bang eagle dito sa kwarto? Yes! Yes! Sino dito mga eagle? Yes! Diba? Eagle? Eagle ka! Ang eagle mga kaibigan are rare.
Eagles are rare creature. You don't see them anywhere. Very seldom you see them. Pero pag may nakita kang agila, huwag mo lang pakawalan. Tama. Meron ka ba nakitang agila, mga kabe, nakatambay lang dyan sa bangketa, eagle? Wala eh, di ba? Wala kang nakitang agilang pakalat-kalat. Ang eagle, hinahanap. Pag nahanap mo na, huwag mo lang pakawalan kasi matagal mo lang hinahanap yan eh. Yes. Pag may nakita kang downline o pag may nakita kang prospect na potential, huwag mo lang pakawalan. Bakuran mo na yan. Tabihan mo na yan. Kung kailangan mo iuwi, iuwi mo na yan. Baka makuha pa ng iba. Nag-gets nyo? Yes. So, para sa akin mga kaibigan, pag may nakita kang eagle, kunin mo na. But sometimes, tayo minsan kasi, ang eagle kasi may karakter. Matapang. Agila eh. May nakita ka bang agila na matamlay? Wala eh. Di ba? Kahit nga eagle na maliit, iglet na baby pa lang, lumalaban na, ang laki na ng tuka, pumapalad talaga. Sometimes, ladies and gentlemen, pag may nakita tayong eagle, ayaw natin punta ng eagle kasi baka manuka eh. Tama? Yes. Minsan, pag may nakita kang agila na downline, nakaka-intimidate. Applying. Power yun, hindi ko kayang kausapin. Ikaw na lang. May nakita ho ba kayong kalapate lumilipad sa labas? Nakakita kayong kalapate? Yes. May nakita ka na ibang kalapate lumilipad, may bitbit siya agila? Di ba sagwa? Bitbit niya agila? Wala eh, di ba? Ibig sabihin, pero may nakita kang agila, may bitbit siya mga maya, pipit at tara. Tama ba ako? Yes. Mga kaibigan, only an eagle can get an eagle. If you're not an eagle, it's very hard for you to get an eagle. Because eagles are bigger than you, stronger than you. They have more character than you. That's why they are eagles. And for you to get an eagle, then you must have to be an eagle. Yes! Nag-gets niyo? You yourself has to be an eagle. Yes! Sir Mike, maliit pa lang ako, bago pa lang ako. Mga kaibigan, bago ka pa lang. Your size may be small, you're still an eaglet, but you're still an eagle. Yes! Malaki na yung tuka mo, lumalaban ka na, pero iglet ka pala, okay lang yan, it takes time, but you will grow. Mga kaibigan, you have to understand, minsan kasi mga kaibigan, pasin mo, anong kalsada dyan sa labas? Anong kalsada yan? Magsaysay? Yes. Rizal Avenue, Rizal. Subukan mo kayo maglakad dyan sa Rizal Avenue. Di ba ang eagle, mga kaibigan, ang ganda ng tuka, ang ganda ng balahibo, it looks very majestic. Tama? Subukan mo kayo maglakad dyan sa Rizal Avenue, may bitbit kang agila. Di ba ang agila, minsan dito mo lalagay mo, may tela dito, di ba? Tapos dito nakakapit yung ano, yung kanyang, ano, yung claw. Naglalakad ka, di ba? Very majestic. Siguro yung mga tao, titignan ka. Kasi bakit? Trophy mo yan eh. Mga kaibigan, I know eagles bite. But give time. Take care of them. Love them. Because when they become big, you'll be proud of them. Yes. And when you carry them, these are my eagles. Di ba ang ganda? Imagine mo, maglakad ka dyan sa Rizal Avenue, may bitbit ka rito ng turkey. Okay, may turkey ka dito, meron ka ba chicken? O, di ba, nakaganoon ka, di ba? Di ba, mukha ka abnormal? Tama mali? See? Pero bakit minsan tayo gusto natin sa chicken? Tumutok sa chicken, ayaw natin sa eagle. Kasi sa chicken, mabilis sumunod. Tama. Sunod-sunuran yan. Pero mga kaibigan, you don't need chicken, you need eagles. At ang gagawin mo na lang ganito, may downline ka, chicken. Kakausapin mo, chicken, you're an eagle. You're not a chicken. You're an eagle, eagle. Diba? Ang gagawin sa ulo, eagle, fly! Ahagos mo yung, ano mo, yung manok mo. Magugulat yan, diba? Pagbagsak sa lupa, chicken, don't worry. You must believe. Believe in yourself. Do whatever it takes. Helping people is our way of life. You are not a chicken. You're an eagle. Fly! Minsan pag fly mo, mga kaibigan, minsan pag natakot minsan ang manok, they poop. And they poop on you. At dahil tutok tayo ng tutok sa mga chickens, lahat pinapalipad mo yung mga chickens. At lahat yung pag pinalipad mo, nagugulat eh. They poop. Natatakot eh. Di sila sanay eh. And then they poop. And then, sooner or later, you're covered with poop. And then, it's hard for you to fly. Kasi bakit? You're covered with poop. Puro na negative. Apply, mahirap. Apply, hindi ko kaya. Apply, nahirapan na ako. Apply, ikaw lang kumikita eh. Puro na negative na rinig mo.
And because of that, ikaw rin, hindi ka na makalipad. Hello? Yes! So mga kaibigan, be careful with the people you go out with. Be careful with the people you hang around with. Because if they're chicken, they're turkey, sooner or later you'll be pooped with chicken and turkey's poop. And you'll be like a walking poop. Focus your time majority with the eagles. Because the eagles, mga kaibigan, they can fly on their own. And if they can fly on their own, then you can leverage your time. Because the secret to success is if you can leverage your time. You can multiply your time through your people. Yung ginagawa mo, kayang gawin din ang downline mo. Yan ang multiplication. And the people na kayang gumawa niyan, multiplications, are only the eagles. Chicken, they cannot multiply. Your time, hindi nila. Kasi bakit? Ang chicken, parating kasama si upline. May nakita ka bang agila, kumpul-kumpul? Agila, makakadikit. Oo, mga agila tayo, ha? Agila, agila. Napatropa ko na, di ba? Makita mo, agila nag-iisa. Tama, mali. Kasi may nag-uupo ng puro manok. Mga turkey, kalapate, maya, pipit, tarat. Kumpulan lang sila. Pero mga kaibigan, ang agila, mag-isa yan. Because eagles, they fly on their own. So learn to fly on your own. Yes! I-apply kahit bago pa lang bako. No. Remember, eaglets, your mother eagle, father eagle, they will teach you how to fly. But make sure as an eagle, you must have good learning attitude. You must learn fast and believe that you can. Yes. You cannot become big in this business na chicken na parating nakaasa kay upline. Be responsible. Subukan mo kaya, mag-asawa, wala yung pinag-iba. Nag-asawa ka, nagka-anak ka, nakadikit ka pa rin kay mama, papa. I'm sorry mga kaibigan, there's no one that I'm trying to hit on, no one. I'm just saying this in general. Because remember, I'm a Christian, and as a Christian, it's written in the Bible that when you get married, you have to get out of your parents' house and live on your own with your wife or your spouse. And so I'm just following it. Ang sa akin mga kaibigan is this, learn to fly on your own. And please, uplines, if meron kang downline na parating nakadikit sa'yo, iwanan mo yan. Not literal, bahala ka sa buhay mo. Hindi naman. As much as possible, kick them out. Meaning, pilitin mo mag-isa yan. Otherwise, masasana yan na nandyan ka. And by doing so, you are not helping them. You are spoiling them. And if you are spoiling them, they will never learn how to fly. Yes. Nagets nyo? Yes. So please, learn how to fly. Mga kaibigan, ang tanong ko ngayon ganito, if you want to learn how to fly, sa simula, nakakatakot. May maniwala ka pag nakalipad ka, ang sarap. Kasi lahat pwede mo nang gawin. Yes. Tama, mali? Tama. Yes. Tama. Ito lang din. At dahil mag-isa ka lang, pag kahit wala si upline, wala ka-upline, pag may nakita kang tao, kakausapin mo na kagad yan. Hindi mo naantay si downline, si upline pala. Kung may nagtanong sa'yo, interesado mag-royal. Ano may royal? Ay, teka lang po ha, tawagan ko muna si upline. Hold lang, hold, ha? Diba? Excited ka ba? O sige lang, pigilan mo lang, excited. Pigilan mo lang! Upline, bilisan mo lang dito na ito, bibigay na ito, upline! Now you understand? Yes. So learn to fly on your own. Please learn to fly on your own. So be an eagle. Be an eagle. Ang sarap pa may agila ka na. So mga kaibigan, again, ito share ko sa inyo. Ang downline nyo, habang maliit pa lang, give them time. Because when you give time, if kung, feeling nyo ba eagle kayo? Yes. Yes or no? Yes. Do you want to be duplicated by your downline? Yes or no? Yes. If you want to be duplicated, there's only one secret. How? Simple lang. You give time. Because when you give time to your people, makukopya ka niya. Pasino may mga barkada, di ba may kasabihan? Tell me who your friends are, I'll tell you who you are. Bakit? Kasi ang barkada, isa ugali eh. Dahil parati mong kasama, nakukopya mo ugali. Tama ba ako? Yes. Minsan ako, makit. Ako, lalo na ako. Bakit? Mabilis akong, mabilis akong mahawa. Pag parati kitang kasama, makahawa ako sa'yo. Kaya ako, I'm very careful sa mga taong sinasamahan ko kasi nahawa agad ako eh. I have friends before, minsan, di ba, pasinin mo ganito, di ba? Pasinin mo, hindi ka mahilig magmura. Pag sumama ka sa mga taong mahilig magmura, sooner or later, mapapamura ka na rin. Yes. Tama mo ba? Tama, di ba? Minsan sa mga, alam mo, pare, mahilig ka magmura. Hindi ah, ano ka, PI ka talaga, hindi ah.
Kasi normal na sa'yo eh. It happened to me before. It happened to me na every word that I said, I say, parating may bad words. Na ako naman, hindi ako aware. Tapos sinasabi na lang ni mama, bakit mura ka ng mura? Hindi ah. Pero lumalabas na lang talaga automatic. So sa akin, sabi ko, nga no. So what I did, I tried to stay away from those group of people. Hanggang sa unti-unti na wala. So ang ginawa ko naman, bumarkada ko sa isa kong friend na active sa church. So doon ako ngayon. So nung parati ko na sila kasama, nawala na sa akin yung mura. So nahawa na naman ako. So which for me is, I choose the people that I go out with. Because meron akong gustong mangyari sa sarili ko eh. So ito yung mga gusto kong taong samahan. Mga kaibigan, that is exact science. If you want to become successful, follow successful people. Remember this. You can quote me on this one. Beautiful people are beauty conscious people. Beauty conscious people are beautiful people. Healthy people are health conscious people. Tama? Ulitin ko ah. Health conscious people are healthy people. Beauty conscious people are beautiful people. Therefore, success conscious people are successful. So you have to be success conscious. So be careful of the people you go out with. So tanungin mo yung katabi mo, success conscious ka ba? Yes. Ano mo sagot sa hindi? Conscious lang ako. Nagets nyo? So, pag may kasama ka, pag may downlines ka na parating negative, iwasan mo yun. No joke ha. Pag may, kunyari, this is what I do. Pag may grupo ako, grupo tayo ha. Tapos may isang negative, etong negative, example lang, madam ha. Kunyari negative siya, etong negative nito, hindi ko ito yung sasama sa meeting. Oo, ex yan sa akin, ex, ayoko yan kasama. Pero hindi ko sasabihin ayoko siya kasama. Basta pag may meeting, hindi ko na siya tinatawag. Kasi hindi ko siya pinapakilala sa mga tao. Negative eh. Remember, isang basket ng sariwa, maglagay ka ng isang bulok, lahat mabubulok. Tama. Diba? So, ang gano'ng gagawin mo ngayon sa bulok? Tama. Kayo may sabi, hindi ako, diba? So, gano'ng dapat, be careful. I-apply kasi, may pay-in naman to eh. May nagbibigay ng points, nagbibigay ng mga production. Mga kaibigan, okay yun. But make sure lang huwag may isama sa grupo mo. Kasi mahawa yan. Ang negative, mabilis makahawa. Ang positive, nakakahawa. Ang negative, nakakahawa. Unfortunately, mabilis makahawa. Mas mabilis makahawa ang negative. Ganito, may chismis ako sa'yo. Example lang ha. Ang chismis ko, eto si ate, tumama sa loto. Eto sa kabila naman, eto si kuya, maraming kabit. Ngayon, anong gusto niyo pakinggan? Yung tumama sa loto o sino yung mga kabit niya? Pero di ba, pasin mo sa balita, di ba nakaka-intriga yung kabit-kabit? Mababalitaan nyo to, pero mas matagal ang balita dito. Because negative sells. And unfortunately, negative multiplies faster than the positive. So remember, learn to avoid negative things. Learn to avoid... Meron pa akong background, di ba? Learn to avoid negative people. Sa mga downlines mo, please learn to segregate. Those are turkeys. Gobble-gobble. Gobble-gobble. Alam ko na yan. Gobble-gobble. Hello? Yes! Eh, apply, paano yan? Pag sinegregate ko yung turkey, chicken, tsaka eagle, sa laki ng network mo, ang matitira lang isang eagle. Ano gagawin mo? Pag-aana. No, ito tandaan nyo. Listen. Kahit isang eagle lang yan, dadami yan. At pag dumami yan, dadami puro eagle. Yes! Woo! Ngayon, pag puro chicken yan, dadami din yan, puro chicken. Dadami ito, puro turkey. Pero ang eagle, mga kaibigan, pag yan dumami, matiba yan. Stable yan. Stable yan. So remember, please, do not try to change people. You cannot change them. Yes. Diba? The only way for them to change if they choose to change. Yes. And if you want them to change, simple. You don't need to convince them. Mm-hmm. Just let them see the change in you. Yes. But if they like what they see, they will follow you. You know why? Because leadership is influence. Yes.
And if you're a good leader, then you can influence your people. Yes. That's simple, mga kaibigan. Be a good influencer. Be a good leader. So sabi mo sa katabi mo, tanong mo sa katabi mo, leader ka ba? Leader. Yes. Nagets nyo? Are we clear? Yes. Are we clear? Yes or no? Yes. Good. Now, mga kaibigan, when you're doing the business na, when you're doing the business, unti-unti, again, focus on the 8 hours a day with your miscellaneous, binabawasan yung miscellaneous ninyo. Unti-unti, lumalaki ang inyong network. Unti-unti, lalaki ang inyong network. Meron akong ginawang notes for you guys. The best part with that notes, it's now missing. It's missing. And I cannot find them, the notes. Eh, grabe. Kasi may notes. Saan ba yun? Hindi ho yan eh. O, di bale, since ako gumawa, nakalimutan ko na. So, ganito lang, don't worry, I still remember. Now, ito para sa akin. Tanong ko ngayon, lumalaki ba dito kayo sa Olongapo? Yes! Do you think, lalaki pa ho ba kayo? Hindi yes! na. Yes! Sa tingin nyo? Yes! Sino nyo naniniwala, by next year, pasok na siya sa Millionaire's Club? Yes! Yes! Woo! Di nga. Yes! Honest? Yes! Uwe. Yes! Now, if you think you can fly, mga kaibigan, here's one thing. When I was doing the business in Singapore, one of the main things that I like to clear to all of you, what happened to Singapore is this. Mga kaibigan, did it came to a point, ladies and gentlemen, na ikaw, maliit lang kasi ang Olongapo eh. Tendency, magkakakilala yung mga friends niya. Tama, mali? Tama. Possible ho ba, mga kaibigan, na for example, yung kakilala mo, kakilala ko din? Yes! Possible din ho ba na ikaw, while doing Royal, makikita mo kamag-anak mo dito? Yes! At na-recruit ng ibang tao? Yes! Ano mangyayari? Pag nakita mo, kapag dito ko! Actually, hindi maiwasan yan. Pero here's the rule, mga kaibigan. If you don't mind, kasi there are rules that you have to follow. I want to share this to you. Very simple lang. I shared this last night in Angeles. I also shared this in the head office. I shared this also in Lawag. I wanna share it to you din. Mga kaibigan, you have to understand, the rule of the game is very simple lang. Kung sino nagdala, sa kanya yun. Yes. Golden rule. Hindi na kailangan pag-usapan. Ang tawag mo doon, courtesy. Courtesy na lang yun. Pareho kaming lalaki. Sir, what's your name? Norman, pwede kang talk tayo, Norman? Yes, Norman. Ha? Akada. Ano ba kinakain mo? Oh, si Norman, di ba? Si Norman. For example, ito si Norman. Tapos mayroong isang babae. Ma'am, hiramin kita, madam. Listen mo! Hindi, joke. Madam, what's your name? Julian. Ah, Julie. Julie. Norman, Julie, Julie, Norman. Flower! Ano taong madam? 23, what about you? 30. Okay lang ako, 40. So anyway, ganito mga kaibigan. So, mga kaibigan, ganito. Example lang, pareho kami, obviously, pareho kami lalaki. Nililigawan ni Norman si Julie. Type ko din si Julie. Magkaibigan kami ni Norman. Usapang lalaki ah. Magkaibigan kami ni Norman. Nagkataon, unang niligawan ni Norman si Julie. Nakita ko ngayon. Ngayon, usapang lalaki. Anong dapat kong gawin? Abang. Ano? Abang. Kapatid ha, kaibigan ko si Norman. Usapang lalaki. Sino dito nagsabi paubaya, taas ang kamay? Paubaya. Sino nagsabi dito mga kaibigan, talo-talo? Ha? Mga kaibigan, courtesy, ladies and gentlemen. For me, courtesy, I let him be. Yes. I wait for him to finish. You know why I say that? Because that's what happened to me between me and my wife. Crush ko yung wife ko. Matagal ko nang gusto wife ko. Kaya lang, dahil chope nga ako, chope ako before, hindi ko maligawan. What happened? Naligawan siya ng kaibigan ko. Nung niligawan siya, na-hurt ako. Yes. Ato masakit. Sinagot. So, naging sila. Minsan, nakikita ko pala, hindi, talagang masakit. Kaya lang, ganun talaga eh. Ngayon, pwede akong manghimasok. But that will tell you about my character. Yes. Pwede ko naman talagang tell you about my character. Yes. For me, mga kaibigan, this is what I believe.
I only have one name. You only have one name. Protect your name. Yes. Diba? So what happened, mga kaibigan, is I let them be. And praise God, nag-break. Pero hindi ko pinagdasal, ah. Nag-break. So nung nag-break, pasok na ako. Yes. And nung pumasok na ako, naging kami. Okay, napangasawa ko nga. Guess what? There are times, yung ex ng wife ko, nakikita kami sa mall. Sabi ko, uy, loves, yung ex mo. Yeah, et kina, oh, pare, kumusta? Oh, kumusta, bro? Oh, tapos nag-uusap sila, okay lang sa akin. Kasi, ang point ko, that's the past. Yes. At siya rin, okay lang din sa kanya, kasi that's the past. Yes. And parang kami nakapag-move, meron siyang asawa, may asawa na kami, okay na. Same thing in network marketing, same thing with Royal. Pag si Norman, na-invite niya si Julie. There are times, mga kaibigan, si Julie, pwede ko itong kaibigan, barkada ko rin si Julie. Kailan, mga kaibigan, guess what? Naunahan ako ni Norman eh. Kapatid, sports lang. Bakit? Babagal-bagal tayo eh. Yes. Ngayon, masakit? Normal lang. Alam, matuha ko. Yes, naunahan ako. Normal lang yan. Yes. Normal lang yan. Kapatid, normal lang yan. So sa akin lang ganito, let it be a lesson. Naunahan kay, yung siya na ibig sabihin niyan, bilisan mo. Yes. Bilisan natin. Ngayon, ganito pa mangyayari. Ngayon, what if, kung si, oh ganyan, ganito, nag-uusap sila. Is it proper, habang nag-uusap sila, nagpapakita ko, ay Julie, ay, nag-invite ka. Parang ibigan ko din yan eh. Now, is it proper ba, mamagpakita pa ako? Oh. Honestly, huwag ka na magpakita. Bakit ka magpapakita? Kasi kaya ka nagpapakita, nag-intention mo, kunin siya pa uwi. Yes! Diba? Huwag ka na mag... Ano ang courtesy? Huwag ka na magpakita. Yes. I-text mo na lang, nandito ako, Julie. Alam mo mga kaibigan, huwag mo lang. Now, why do I say it this way? And why am I so confident doing this and telling you this way? Because it happened to me. Pinsan ko na-invite ng ibang distributor. Yes. Nagulat ako, nandiyan siya, nanginig talaga. Ang masakit, speaker pa ako nung gabing yun. Maliwala ko, habang nag-speaker ako, laban ang utak ko, naunahan ako nun na. So, wala, sports lang. Alam mo, gusto, honestly, gusto kong kunin. Gusto ko siyang i-text. Tinawagan ko wife ko, wife, ano, sabi ko, labs, ano, ano, tawagan ko na, text ko siya, magsasasali doon. Alam mo, ang galing, ano mo, galing din talaga eh. My wife is like my other conscience. Ano sabi ng wife ko? Sabi ng labs, pag ginawa mo yan, okay lang naman eh. Ito masakit. Pag ginawa mo yan, ito masakit. Paano kung di naman nag-active? Yes. Tignan mo ah. Kinuha ko nga si Julie. Nasulot ko sa kanya. I'm sorry for that term ah. Nasulot ko nga sa kanya. Ito masakit. Hindi rin naman nag-active. Nag-pay niya, di naman nag-active. Yes. Ang nangyari, nasira ng pangalan ko, nasira pa relationship namin. Yes! Oh, sige, tuloy niyo. Ganun talaga eh. Diba? So, kaya nga diba sinasabi ko sa inyo parati is when you make a prospect list, ang unahin ninyo yung inner circle, yung pinaka-relatives mo, then lumalabas, palabas ka ngayon yung mga close friends mo, and then yung mga friends mo, and then yung mga acquaintance mo. Huwag ka magsisimula doon sa acquaintance, papunta sa relatives. Nagets nyo? Yes. Eh, paano sir, ngay kung sinisimula man ako sa relatives ko, eh, paano kung makita ko yung barkada ko, makuha na, eh, di ba, mas malayo yun? Oo, kaya nga sabi ko, bilisan mo. Yeah. Eh, paano, mag-record ka once a week? Papaganap yung ikot mo. Kailan ka ba makakarating doon sa acquaintance? Pala dito pa na lang. Nagets nyo? Yes. That's why you have to be fast. Ang para sa akin, ganito mga kaibigan. Remember, do you want to be with Royal? Yes. Do you see yourself doing Royal forever? Yes! Mga kaibigan, tandaan nyo, if you're planning to stay here forever, bakit naman na habang buhay nandito ka, tapos ang tatak mo, manunulot. Tama. Ano ano sa English? Manuloters. Nagets nyo? Yes. So, mga kaibigan, remember, if I share you something, I do not change my training just to fit you. Yes. I say what I say, I do what I do. Because that is the proper thing to do. Nagets nyo? Regardless of what's, if it happened already, or it's still going on, or it's going to happen, the point is, I have to do my part. Yes. Remember, mga kaibigan, ito nangyari.
Huwag ka nang mag-picture pa, huwag ka nang makailap, pabayaan mo sila. Ngayon, if ever things did not materialize, hindi Norman, hindi mo siya napapirma, hindi siya na-convince, at umuwi na yan, pag ito umuwi, at walang nangyari, question, pwede na ba akong umentra? Pwede! Pwede na hindi pa? Pwede na! Pwede. Kasi bakit? Busted siya eh! Yes. Hindi po ang kinausap ni Norman, habang pwede, kay Norman na yan! Yes. Nag-gets nyo? Yes. So, make sure lang, ito lang sa akin, ito sa akin. Norman, that is your turn. Time mo yan. Make sure you do your best. Yes. Kasi pag yan nakawala sa'yo tonight, pag hindi yan sumali sa'yo, pag uwi niyan, open for all yan. Yes. Diba? Hindi nag-sign up eh. Kasi sa totoo lang, honestly ah, ganito lang, let's do a survey lang. Kung hindi siya nag-sign up, imaginary rule. Hanggang kailan ba naka-reserve yan kay Norman? Yes. Wala! Ano ka? Hello? Para mo sinabing ganito, niligawan ni Norman si Julie. Binasted! Sabi sabihin, hindi ako pwede maligaw? Binasted ka na eh! Hello? Kailan ko siya pwedeng niligawan pag 85 na siya? Tama mali? Binasted ka na eh! Pwede na ako pumasok! Yes! Basta, ang point ko, nag-antay ako. Ngayon, do your best. Do your best. Hindi mo na-convince. Hindi siya pumirma. Hindi siya bumili. Wala. Then I can go in na. Tama mali? Tama. Tama. So, is that fair enough? Yes or no? Yes. Yes. Diba? Are we clear? Yes. Teka. This is not the time for to discuss. If you don't mind lang po ah. Ito lang. So, ang sa akin mga kaibigan is this. Ang sa akin lang is this. Kapag wala pa. Ang masakit lang kasi minsan, it is happened to me also. Magkapatid, si kuya, nag-network na. Hindi niya nire-recruit si ate. Hindi nire-recruit. Guess what? Na-recruit ko si ate. Totoo to. Ngayon, si kuya, si ate, magkaiba ng grupo. Ito, ano nangyari? Masama loob ni kuya, hindi? Masama. Alam mo, matuwa yan. Alam mo, matuwa. Ito ngayon, acting siya eh. Napapirma ko siya. Diba? Napapirma ko siya. And, nakonvince ko siya. Mga kaibigan, it's not my fault. It's his fault. Yes. Magkasamba sila, magkasama sila sa kwarto. Hindi niya nirecruit eh. Please don't react. ang sa akin ganito lang, it's this. Remember, first come, first serve. Yes. Unfortunately talaga. There are times talaga na minsan hindi maiwasan na ibang kamag-anak mo, barkada mo ang napunta sa iba. But you have to understand, hindi mo i-invite eh. Na dapat sana, ikaw unang-una dapat sa'yo yun eh. Ito masakit. Ito, tignan mo ito ha. Tignan mo. Kasi ang tinitignan nyo kasi, hindi napunta kay Norman si Julie, magkapatid. Tignan mo ganito. Bakit nga pala hindi? Kasi nakikita ka agad ang tao, magkapatid, magkahiwalay, nakuha ko. Ito ngayon yung tanong mo, bakit hindi niya nakuha? Bakit hindi niya nakuha? Number one, hindi niya kinuha, hindi niya nirecruit. Pangalawa, hindi siya nagkwento. Pangalawa, pangatlo, wala siyang effort. It's that simple. Remember the song of the Beatles? If you don't take care of that girl, you're gonna lose that girl. Yes. You don't take care of her eh. Mawawala yan sa'yo. Boyfriend mo na, girlfriend mo na. Example lang. Boyfriend mo na, girlfriend mo na. Sa'yo na dapat yan eh. Eh hindi mo inalagaan. Nawala. Oh, nawala siya, open na siya sa market. I can offer na. Nag-gets nyo? Yes. Now, pwede ba palakpan nyo silang dalawa? Diba? Yes. Now, mga kaibigan, here's one thing that I'd like to share to you. We also have what we call the Ethics Committee. If you have any complaints, tendency talaga, you're allowed to file. But if proven right, then there will be a... hindi naman kagad, the company will not judge kagad. There's also what we call na, mag-uusap pa yan. Mag-uusap pa yan. So, kung ano man ho naman yung desisyon, ang office po mag-design yan. Not me, not a particular person, but it's a committee. Yes.
Okay? Ang sa akin ganito, it's very, very important that you know these things. Because in such a way, this will happen here or in any other part. Because you have to understand, we are opening Qatar, we are opening Singapore, we're opening Dubai, we're only at Dubai and Abu Dhabi, and then Taiwan. And then we're going to open new international subsidiaries. Ibig sabihin, new territories, new countries. Hindi may iwasan, mga kaibigan, na may kamag-anak ka sa Qatar, sa Dubai, sa Abu Dhabi, na marerecruit ng ibang grupo. Tama. O ngayon, pag nakita, o, alam mo, kuya, prospect kita. Ay, talaga, ako din, prospecting kita. Na, naunahan na. Ano gagawin mo ngayon? Ladies and gentlemen, here's what I want to share to you. Please, do not gamble on these circumstances. It is very expensive. What is expensive? There will come to a point, baka it will cost you your account. Nagets nyo? Yes. Please, isang tao lang yan. Totoo, masakit. Dalawang tao lang, oo, masakit, pero pabayaan mo na. Kasi it's not meant to be. And that is lesson learned for all of us. Regardless. Mga kaibigan, here's the golden rule kasi. Once they sign up the form, the application form, that is good for 6 months. Basta walang pay-in, this is good for 6 months. Agree? Yes or no? Yes. Yes. But once, after 6 months, walang binili, free for all na yan. Yes. Now, 6 months upon the registration dyan sa counter. Hindi yung upon sign up. Kunyari, nag-sign up siya, June 1. Hindi pa, wala pa yun. Wala pa yun. This will only be considered kapag yan natatakan na. Natatakan. So, kunwari, June 1, hindi pa natatakan, hindi yan. Natatakan siya sa June 30. So, June 30 plus 6 months. Yun yun. Hindi June 1 plus 6 months. Kung kailan siya natatakan, doon magsisimula yung 6 months. Yung bilan ng 6 months. Are we clear? Yes. Yes or no? Yes. Yes, di ba? And then, goes on, so on and so forth. Pero, ito mangyayari naman. Pag yan nag-active na, bumili, nag-pay-in na, okay? Hindi pwedeng responsoring yan. Hindi pwede. Kasi dyan na yan. Kunwari, there are rules kasi you have to understand it. Husband and wife kami ni ate. Pwede ba husband dito ako sa grupo, wife sa ibang grupo? No. Yes or no? No. No. Ang tawag dyan, cross-lining. Dapat mag-asawa, same group. Same group. Eh, sa marit, ba't hindi pwede? Kasi magkakaroon ng problem yan. Anong problem na? Tendency niyan, lahat kayo magkanya-kanyang lipat. Hello? Yes. Imagine mo ganito. Isabi kasi nung wife, ayaw na nila sa doon sa apply nila. Kasi sabi ni husband, wala raw kwenta yung apply niya. Kaya ang gagawin niya, sis, walang kwenta apply niya, yung wife niya, papapirmay na lang sa akin. Oh, apply, hindi ko naman pinilit niya, sila lumapit eh. Pwede ba yun? Pwede bang magayari ganong kaso na, kasi nga ayaw ni downline kay upline, bad trip sila. So tendency, gagawin niya, yung wife niya, doon na lang sa kabila. Kasi ito maasikaso raw. Di ba may ganong instances? Guess what? That is illegal. Ang tao dyan, cross-lining. Sir Mike, bakit bawal? Kasi mga kaibigan, ang tinitignan nyo lang kasi, ikaw ito. Di ba? Ikaw ito. Sa'yo lumapit. O, balik na rin natin. What if, kung ikaw naman itong kinukomplain niya, wala ka raw kwenta? Tama. O, di kilipat din yan. Ano pa natira sa downline mo? Nagets nyo? Yes. Eh, Sir Mike, kawawa naman to. Kawawa naman to. Kawawa naman ito. Mga kaibigan, hindi yan kawawa. Bakit? Kung walang kwenta itong apply niya, mayroon pa naman siya sa abang apply na. May abang pagkaka-apply pa yan na. Tama. Kung talaga wala pa, lumabot ka na kay press. And pangalawa, kung ikaw, eh di, Sir Mike, kung hindi ako aalis sa kanya, magkukwit na lang ako. Ayoko sa kanya eh, magkukwit na lang ako. O di magkwit ka, sino ba nawalan? Oh, sige, magkwit ka. Magkwit ka na. Magkwit ka na. Remember this, if your mentality is like that, then you are a chicken. Yes. Because eagle fly on their own. Yes. It doesn't matter who is your upline. Yes. As long as you're with Royal, payaman ka. Tandaan mo yan. Yes. Remember your mentality. Ikaw to. Yes, oo, ikaw to. May problem ka. But you will also have a downline, ah.
Then what if your downline doesn't like you? Oh, sige nga. Remember, in every coin, there's two sides. Yes. Are we clear? Yes. Mga kaibigan, tandaan nyo to. Royal, negosyo, trabaho. Ulitin ko. Royal, trabaho, negosyo. Negosyo. Mga kaibigan, kung negosyo si Royal, sino negosyo mo? Upline or downline? Downline. Sino negosyo mo? Upline, downline? Downline. Wala kang downline, may upline ka, may negosyo ka, wala. Wala. Wala kang upline, may downline ka, may negosyo ka, wala. Yes. Then focus on your downline. Yes. Huwag ka lamang tingin-tingin sa taas. Kina-upline ka, walang kwenta. Bakit? May kwenta ka ba? Is it clear? Yes. Mga kaibigan, sa totoo lang, ito lang, ulitin ko. Please, do not gamble. It's very expensive. It's very expensive. Honestly, mga kaibigan, may lumalapit din naman sa akin. Kasi kung pwede itong lipat-lipat, guess what? Marami lang lumipat sa akin. Speaker ako. Hey, gusto ko yan. Kung nakakatawag. Gusto ko yan. O, lagot ka. O, di ba? Sasabi mo, hindi man ako nagsalita eh. Ano, lumapit sa akin. Ano, nakatabanggi ako sa palay. O, di ba? Remember, mga kaibigan, that's what you call a person, and it's called, inside that person, it's called character. And what is character, ladies and gentlemen? Para siyang orange. Ang orange, kung titignan mo, maganda. Mukhang matamis. Pero para malamang matamis yan, pag piniga mo na. When there is pressure. In life, ladies and gentlemen, when there is pressure, then the juice will come out. Then the juice is the character. When pressure comes, the real character will come out. When temptation comes, will you succumb or will you avoid? Makain, ulitin ko ah. Ulitin ko. You have only one name. Protect your name. Are we clear? Yes! Makain, ulitin ko. Minsan masakit. Pero tandaan mo, kaya yung masakit, it's because it's a lesson learned. Lesson learned yan. We have to be fast. That's why when you do business, number one, please be committed in doing the business. Yes. When you do Royal, be committed. Be committed. Be committed. Commitment. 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 When you do Royal, please don't be interested with Royal. Be committed with Royal. Kasi pag interested nila, nag-royal ka. Pero pag nahirapan ka, ayaw mo na. Interested lang yun. I don't want you to be interested. Please, I want you to be committed. When you talk about commitment, kahit anong mangyari, I will do whatever it is. I will do Royal. Umulan, umagi yung magro-royal ako. Yes. Hindi yung magro-royal lang, umulan. Ah, bukas na lang, malamig ba panahon? Yes. Kinabukasan, mainit. Diba, ayaw mo na. Gusto kong tanongin, ano ba tamang temperature para mag-royal ka? Nag-gets nyo? And when you do Royal, please do not be a thermometer. Be a thermostat. Ayaw maitiman, yes. Be a thermostat. Anong difference ng thermite? Simple lang. Because the thermometer, yung temperature niya, will depend on its outside forces. Ibig sabihin, pag mainit ang panahon, sa thermometer, mainit. Pag malamig ang panahon, ang thermometer, malamig. Ayaw ko nung ganun. Bakit? Be a thermostat. Ang thermostat, siya nag-detect ang temperature. Kahit mainit, gusto niya lumamig, papalamigin niya. Kung malamig, gusto niya lumamig, papainitin niya. Siya mag-detect. Misa kasi may distributor tayo na thermometer. Meaning, pag masayang panahon, siya masaya din. Pag siya na yun dyan, malungkot na. Pag siya kinatsyod, tinatamad na. Pag wala na quit, nagkukwit na. Thermometer. Yung excitement niya, yung galaw niya, depende sa sitwasyon. Don't be a thermometer, be a thermostat. Kung na yun dyan siya, laban pa din, hindi, excited ako, na yun dyan ka. Hindi pare, bakit? Mauubos din yan. Tama? Please, be a thermostat. Sa grupo mo, pag tinan mo ha, sa barkada, sino maraming kaibigan? Yung kalob o yung matalino? Kalob. Kalob. Ang matalino, minsan, may kaibigan na yan pag exam. Yes. Bakit? Kasi sa pisa, pag sobrang talino, hindi komedyante. Eh, gusto mo yung parating tumatawa, di ba? Tinan mo, sa barkada, yung kalob, yun ang masarap kasama eh. Because ang tao, ayaw niya na malungkot. Gusto niya masaya. Tama mali? Tama. So, in network marketing, para kaming barkadaan, grupo yan. So, dapat ikaw nag-dictate ng tempo. Parati kayo masaya.
Hindi yung ano nangyari, yung malungkot, oh, malungkot, oh, malungkot na tayo, dito na lang. Diba? Kung malungkot yung mga kaibigan, pasayahin mo. Pasayahin mo. Na-gets nyo? Kasi hindi pwede mga kaibigan, ikaw, na ano ka na hindi ka pwedeng sumabay sa panahon. Dapat ikaw dumikta. Yes. Nagets nyo? So be committed, whatever it takes. Sabi mo sa akin, whatever it takes. Whatever it takes. Mga kaibigan, commitment. When you talk about commitment, ladies and gentlemen, is this. We do not care about activities. We care about results. Yes. We care about results. Parang isang matanda. May isang matandang lalaki dito sa Olongapo. Napakayaman. Magbibigay daw siya ng 10 million pesos. Kung sino kaya magpatulong ng bell. Yung bell, malaki. Ganito kalaki yung bell. Ganyan kalaki yung bell. Yung tao, ganyan kalaki. Patulogin daw yung bell. Gamit whiteboard marker. So lahat sumubok. Total, libre naman. Kumapatulog 10 million. So lahat nagpukpuk. Tinutulak. Tinutulak. Tinutulak yung bell. Tinatadyakan para tumulog. Hindi tumutulog. Wala pa rin eh. Ang dami nakapila. Sabi ng mga tao, kalokohan naman yan eh. Hindi totoo yan. Hindi mo naman kaya yan eh. Sabi ng matanda, kaya yan. Lumapit yung matanda. Kinuha yung whiteboard marker. Pinukpok yung bell. Isang oras, wala pa. Kalating araw, wala pa. Dalawang araw na, wala pa rin. Yung mga tao, naiinip na. One week na, wala pa. Nangalay na. Yung matanda, ginamit ka bilang kamay. Wala pa rin, one month na. Two months na, wala pa. Sabi yung mga tao, woo, kalokohan niya, di tutunog yan. Rocket yan. Pyramid. Stop. After 6 months, tumunog yung bell. Tong. Tong. Mga tao nagulat. Tong. Namangha yung mga tao, totoo pala, totoo pala, totoo pala. Tong. Ngayon sabi ng matanda, kung sino sa inyo kayang magpahinto sa bell, bibigyan ko ng 100 million. Talaga, talaga. Alam mo, lahat sila pinipigilan yung bell. Kaya na sa sobrang laki ng bell, tinatakay yung mga tao. Kahit anong gawin, hindi na kaya mapigilan yung mga tao yung bell. Alam mo, sabi ng matanda, alam mo, para yan network marketing. Sa sumula, walang gumagalaw pa. Tingisin mo lang yan, kapatid. Pag yan tumulog, hindi na kaya pigilan ng network mo. Yes! Yes! That is network marketing, mga kapatid. It takes time. Sa simula, kala mo walang nangyayari. But when it vibrates, tong, hindi na kayang pigilan yan. You are now unstoppable. Yes! Yes! So, kaya palakpakan mo sarili mo. Number two, mga kaibigan, I want you to take action. You take action. Excitement and learning is nothing without action. Yes. So you have to take action, mga kaibigan. Meaning, kailangan talaga mag-invite ka. Kailangan pawisan ka. Yes. Kailangan pumayat ka. Kailangan. Tignan mo katabi mo. Pumapayat ba? Yan ang totoo ano? O blooming. Alam mo, mga kaibigan, kung ikaw, kunwari, kung matagal ka na at kumikita ka na, pwede ka na tumaba ng konti na, di ba? Pero kung bago ka pa lang at tumataba ka pa lalo, eh may delikado yan. Bakit? Para yung supplements yan, hindi lumalabas ang ano, yung effort, di ba? So kailangan you have to exert effort. Parang ako, when I first started in network marketing, my waistline was 28. When I was 22 years old. My waistline was 28. After 3.5 months or 4 months, nag-manager, parang diamond dito. Nag-diamond po ako sa kumpanya ko before. In 3 or 4 months afterwards. Part-time! Kumikita na ako noon. That was 1996. My waistline was 26. Ang payat ko noon. Right now, I'm 140 pounds. When I first started, I was only 110 pounds. So, binawasan mo ako ng 30 pounds. So, itong katawang ito. Bawasan mo ng 30 pounds. Ang payat ko noon. Tapos ang produkto ko, pampataba. At ang bilhin mo ito, pampataba. Ba't ikaw payat? Eh, pag hindi mo ito ininom, ito mangyayari sa'yo. Commitment and action. It doesn't
matter kung ano. Ah, kasi minsan kasi, there's a lot of excuse. Eh, Mike, mahihayin kasi ako eh. Eh, sir, alam mo, konti lang kilala ko eh. Eh, sir, kasi yung kakilala ko, na-recruit ni. Eh, kasi ganito, eh, kasi ganun eh. Mga kaibigan, if you want to become successful, find ways to be successful. Don't find reasons to fail. Don't try to find alibis. Wala ko nakitang tao yung mama na puro dahilan. Eh, kasi ganito, eh, kasi ganun. Eh, ano ngayon? Ganun na nga pala eh. Ano gagawin mo? Diba? Kasi mga kami, kung pera at pera ang pag-uusapan, nung nagsimula po ako network marketing, wala naman akong pera eh. Messenger ako na wala akong pera. Mahirap lang talaga ako. Kinakain ko nung isaw lang. Tanghalian ko, hapunan ko isaw. So, ganun ako nun. Tiyaga lang. Ang katwira ko, ang tangin puhun ako na lakas na loob. Kasi diba ako pati ka pa gagawin to? Diba? Eh, Sir Mike, baka pala, kinapalan ko talaga mukha ko. Kasi gusto ko yung maman eh. Subukan mo, meron ka pala kita yung mama kasi mahihain? Pag may nakita daw, ah, ay, tahal, tao. Parang ako makahiya, pag wait. Diba hindi, talagang laban lang, diretso lang. Diretso lang. Take action mga kaibigan, do whatever it takes. Ulitin ko mga kaibigan, yung hirap mo, pagod mo, pawis mo, pag kumita ka, bayad dyan sa Royal. Ulitin ko, ang tawag din investment, yung tanda mo lahat ang lagatak ng pawis mo, yung luha mo dahil nainindyan ka, tanda mo, isulat mo lahat yan. Bakit? Babayaran isa-isa yan ni Royal. Sulit yan. And the best part mga kaibigan, yung mga umayaw sa'yo, isulat mo yung pangalan nila. Isulat mo sa pamilya, tandaan mo yan. Kasi bakit? Pag yan tumita ka, yan ang babalikan mo. Yes. Ang tawag dyan mga kaibigan, ROTC. Return of the comeback. Kaya mga sasabihin, dapat sumali ako, dapat pinilit mo ako upline. Alam mo mga kaibigan, yun. The best revenge is success. Yes. Yes. Yung pag nakita ka nila, pare, gwapo mo na. Wow, ma'am, ang puti mo na, ganda mo na. Sabi mo, syempre, Royal eh. Ganyan ka pa din? Diba? Yung tipo ba makikita mo dyan sa Resort Avenue, nag-aantay ng jeep. May kotse ka na, gabitan mo ng kotse mo. Buksan mo bintana mo. O saan ka pupunta? Punta ako sa basement. Ay, ako rin. Di ba rin, sige, kita lang tayo sa loob. Alis ka na. Pag alis ka parang, ah. The best revenge. Mga kaibigan, kasi successful ka na eh. Nag-gets nyo? Pangatlo, mga kaibigan, you have to be fast. Speed. You have to be fast. Do not do this business na babagal-bagal ka. Kasi pag babagal-bagal, maunahan ka. Yes. Mga kaibigan, may nauna. Sila Angelo, sila yung mga ibang leaders dito, sila Rocky, sila Gibo, sila Katrina, sila Jorge, sila Kim, lahat sila. Lahat, basta. Girlie. Jello, tuloy ako. Si Girlie, si lahat sila. Sorry, I don't know all of you. Jello, Jenna, di ba? Yeah, sila John, sila Estrada, mama, kaibigan, sila. These are the people that I know kasi, ma, sorry, these are the people that I know, okay? So, these are the leaders na kumikita, sila RUF, sila Paolo, sila AJ, yung mga kumikita, nauna lang sila. Susunod naman tayo. Yes! Susunod din tayo, ma, nauna lang sila. Mga kaibigan, pag sinabi yung nauna, may kasunod. Tama. Yes. At kaya kasunod, tayo yun. Yes! Tayo yun. Sabihin mo sa kanay mo, ako lang susunod. Yes. Sabihin mo lang kila Kim, kila Katrina, kila Jello, kila Girlie, kami na ang next. Sabi mo, aabutan kita. Yes. Sabi ang tara isang-isang, sabi sa, aabutan kita at hihigitan pa. Yes! Boom, diba? So, kasi marami na siyang downline, meron siyang dalawang downline na, diba? joke lang, diba? So, yun. So, you have to be fast. And be excited, kasi pag excited, nakakahawa excitement eh. Yes. At pag excited ka, gusto mong trabahuin eh. Remember, action is your when you're gonna do it na. For you to have action, you have to be motivated. Yes. Diba? And motivation comes from excitement, so you have to be excited. Be excited. Yung mahirap mag-Royal kung hindi ka excited. Yes. Alam mo, kuya, may nakita akong negosyo Royal. Pili ko kaya mag-Royal. Tignan mo ako excited. Feel mo ba?
Di ba ang hirap yung ganon? Basta may power! Power. Power, power! Power, power. So, when you talk, mga kaibigan, when you talk, don't try to express, don't try to impress them using your head. Express what you feel. Yes. Because out of the abundance of the heart, the mouth will? Ano follow? Out of the abundance of the heart, the mouth will speak. Yeah. Kasi tinatotoo sa iyo, di ba? Hindi the mouth will follow, di ba? Out of the abundance of the heart, the will follow. The mouth will speak. Clear? Yes. So be excited. Alam mo ba, magpigilan. Kaya nga importante, totoo sa iyo to. Because you can never fake emotions. Yes. Kung talagang, especially if you're happy, you can never fake it, but it will come out automatically. So be excited. And lastly, mga kaibigan, please, you have to work hard. Hard work. There is no substitute for hard work. It is written in the Bible, mga kaibigan, God has plans for us. Plans to prosper us and not to harm us. Plans to give us love, joy, hope, peace, everything, mga kaibigan. But it is also written, mga kaibigan, God will bless the works of our hands. So basically, mga kaibigan, God will bless us if we work. So we have to work. Bawal ang tamad. Yes. Mga kaibigan, walang tamad sa Olongapo. Yes. So you have to understand this, ladies and gentlemen. So pasal, you have to work. Sabi mo sa, tanongin mo katabi mo, masipag ka ba? Masipag. Kailangan, mga kaibigan. Alam mo, sa totoo lang, in network marketing, it always goes something like this. Effort, ganyan. Katumbas niyan, mga kaibigan, network. Network, ganito naman. Ang income, ganito din. Ibig sabihin, ladies and gentlemen, ganito yan. Pag maliit pa lang ang network mo, ikaw lahat ang magtatrabaho, ikaw nag-RVP, ikaw nag-demo, ikaw nag-training. Kasi maliit pa lang ang grupo mo eh. Ikaw lahat. At dahil maliit lang ang grupo mo, maliit ang income mo. Pero tandaan mo, sa kakatrabaho mo, hard work, balang araw lalaki grupo mo. Tama. Pag lumalaki grupo mo, katumbas yung paglaki ng income. At dahil lumalaki ng income mo, lumalaki grupo mo, marami ka ng mga downlines, marunong mag-RVP. At dahil marami lang marunong mag-RVP, marami ka ng kahate sa trabaho. Hindi na ikaw lahat, kasi may katuwang ka na eh. At balang araw, lumalaki na sobrang grupo mo dahil marami na kayo. Ang paglaki ng network mo, exponential na. At dahil sobrang laki ng network mo, ang dami mo ng leaders, halos konting na lang ginagawa mo. At yung mga panahon, tumataba ka na. Tagas mo? At dahil marami ka ng leaders, ang laki ng network mo, ang laki ng income mo. Pero sa simula, mga kaibigan, it is all hard work. Kaya may kasabihan, di ba may kanta? Magtanim ay di biro, maghapong nakayuko, di namang makatayo, di namang makaupo. Tama? Kasi tanim ka talaga eh. Nagtatanim ka. Hindi mo alam ilan ang uusbong, ilan ang lalaki. Pero basta tanim ka lang, if you do your part, guess what? God will do the rest. Yes! Woo. We have a just God na nakatingin sa taas. He knows if you deserve it, He will give it to you. If you deserve it, He will give it to you. Eh, Sir Mike, I deserve it na. Well, there's only one way to find out. Try to analyze, try to dream, try to visualize. Magkano ka ng downline ngayon? 96 pairs. 96 pains, left and right. Total, 196 people or 192 people down the line. Lumapit sa'yo at humingi ng tulong. Can you take care of them? It's that simple. If you can take care of them, then it is yours. If not, then you're not yet ready. It's okay. You're not yet ready, but you will be ready. So take time to learn. Because when we learn, mga kaibigan, tanda mo, it is the basic foundation. If you can commit, if you take action, and if you're fast and speedy, and if you're hardworking together, you will get the cash that you need. Yes. Did you learn something tonight? Yes! Alam mga kaibigan, every time I go to Olongapo, for me, Olongapo is fun. For whatever reason, it's fun in Olongapo. Yes! I don't know why, di ba? Pag nasa Olongapo ko, masaya ako dito, parang Olongapo, yes, anytime, di ba? I go to Olongapo. Now, I also need to announce this, ladies and gentlemen, na our launching of our new products from October 28 was moved to November 10. This is now confirmed. November 10, it will be at Sofitel.
social. Because mga kaibigan, ang produkto natin, Lopolat, social. Kaya dapat ang venue, social. Diba? Lopolat, mga kaibigan, sa Sofitel, November 10. I don't know what time, but sigurado ako hindi sa umaga. mga bandang hapon yan. Sabado ho yan. Kaya kinagandahan, kinabukasan, Linggo, pwede kayong mag-rest. Diba? It's on November 10. Please be there. Sino sa iyo pupunta ng November 10? Nasa kamay. Sorry pa talagang ulongba po ah. Power ah, diba? So, November 10. November 10, mga kaibigan. Now, sa November 10, we are going to launch, listen, November 10, we are going to launch our new... On November 10, we are going to launch our new product line, Lopolat. Ang ganda ng products natin, pang beauty yun, high-end niya, ang quality, pero very affordable. Actually, hindi ko pwede kwento. Basta ang ganda niya, basta isa sa mga uses niya, features niya, kaya yung mga pekas-pekas sa mukha, nawawala. Nagsasubside. Tapos, yung meron siyang parang stretch effect, kapag pinahay ko siya, ma-stretch ba yung papay mo? Nakagano'n pala. Hindi naman, di ba? Pero, sa akin mga kaibigan is this. The best part is, ganun yung mga products at ang packaging social. Yes! Parang pag nakita mo ang logo na, sasabihin mong, proud to be royal. Yes! Yun yung proud to be royal. Pangalawa mga kaibigan, we're going to launch na rin ng ating multimedia, yung RBP, yung product demo, presentation, and RTO. Magagamit doon natin lahat ho yun. And English. Yes! English ko yun, ha? Hindi, joke lang. Hindi. It's English. It is done very professionally. Yes. Na ang galing talaga na pwede mong gamitin yun sa mga friends mo, relatives mo sa ibang bansa. At it's free. Wow. And the company invested a lot for this feature. And doon makikita mga kaibigan yung direction ng kumpanya. Pangatlo mga kaibigan, we're going to announce our new international subsidiaries. Yes. Ibig sabihin nyo yung bagong bansa ni Royal. Yes. Malalaman nyo doon. Basta ang bansang yon, ang clue, it is an English-speaking country. Yes. Like Philippines, English. Diba? Basta English-speaking country, basta maganda, nakakatuwa. Na actually, nung narinig ko yung bansang yun, parang sabi ko, ibang level to. Kapalit, sabihin ko lang sa iyo, ibang level si Royal. Iba to. Iba na to. So again, mga kaibigan, ha, with this, be very, very excited. And ako, actually, very excited rin ako. And then, ang nakakatuwa pa, remember, I keep telling you this, the company is doing a lot of things to invest in your future, and sa pag-manage din sa inyo in terms of training and leadership development. We're gonna have a leadership summit, a training, 2 days training din yun. Meron tayong mga 1 day training din. Basta ayusin din ho namin yun. Ipopost ho namin sa mga branches, then sa Facebook, everything. A lot of things, mga kaibigan. Sa akin lang, ito lang. I want you to understand. I want you to feel that when you're with Royal, you're in good hands. Thank you very much. God bless.